Our journey began with a burning desire to establish and grow the One Dragon concept. And the year 1993 marks the birth of this powerful idea. DXN started headstrong as it ventured into the international market with the One World, One Market concept. 1999 marked the arrival of DXN in the Philippines. From there on, DXN greeted the millennium with more achievements. Year after year, DXN Philippines grew stronger, and so did its products. Our founder, Datuk Dr. Lim Shoujin, continued to reap awards and recognition around the world. In 2003, DXN Philippines celebrated its 4th anniversary, Double at 4, with the realization of doubled sales from this year onwards. As DXN Philippines celebrated its 5th year anniversary, DXN acquired a 100% stake in Reach Star Enterprise and Reach Star Cash and Carry. With its continued significant sales growth, DXN Philippines celebrated its 6th anniversary at the Araneta Coliseum with thousands of recognized members in 2005. 2006, 2007, 2008 were the years of consistent awards and recognitions. Also, DXN Philippines was certified as a member of the Direct Selling Association of the Philippines. 2009 had a significant impact on its 10th anniversary with more than 10,000 attendees that intensified business sustainability and successful partnership spanning the decade-long existence in the industry. The 11th anniversary celebrations theme, Enriching Lives, Fulfilling Dreams, happened in 2010, where the unique atmosphere of Philippine festivities and traditions was also celebrated. DXN Philippines continued to celebrate the annual recognition of New Star Diamonds and above with the staging of the 12th anniversary. Continuous market leadership and global expansion accentuated its leadership in promoting health and wellness in 2012. The year after, DXN Philippines staged its 14th anniversary, Unstoppable, for recognizing continuous effort, resiliency, and strong market leadership. In 2014, the growing number of distributors through bigger, better, bolder platform was envisioned. The local expansion of DXN Philippines became more visible with the establishment of additional DXN branches. 1 year after, DXN Philippines celebrated its 17th year with its slogan, Intensify the Power Within. Greater impact, powerful motivation, and overwhelming excitement emerged in the celebration of DXN Philippines' 18th anniversary with the theme, Rise to Victory. In 2018, the nationwide marketing programs went full blast. This created higher impact and momentum. This year, DXN CEO and founder, Datuk Dr. Lim Shoujin, is among the 795 medal recipients of Panlimajasa Negara. He was bestowed the title of Datuk as recognition for his effort in bringing Malaysia to the global scene through quality products of DXN and the concept of one world, one market. After more than 2 decades, DXN has made a mark in the world, proving that One Dragon, One Market is going stronger than ever in the Philippines. We celebrate and radiate all the colors there is. Together, we say, Isulong ang tagumpay! Mabuhay DXN Philippines!
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Dear God, thank you for the opportunity to meet together. Please help us to come together to make this institution reflect your kingdom. Breathe life into our ideas and decisions. Help us build a team that has love and respect at its heart. Give us the strength to continue working for your kingdom in this time of pandemic. Lord, come give us the inspiration to be the best we can be. May we be a shining example of your goodness and truth within, wherever we are. Inspire our thoughts, discussions, and ideas, and continue to remind us that all that we do here today, all that we accomplish, is for the pursuit of truth for the greater glory of you. We ask these things in your name. Amen. Good morning, DXN! Welcome to Mindanao Crown Sizzle, Sinugba Mindanao. And I would like to welcome all of you here na nandito po sa Zoom. And live na live po tayo sa DXN Philippines. But, sabi ko nga po, if ever na nandito po kayo sa Zoom, no, kayo po yung nasa front seat. And I would like to give you our host for today. Let us all give them a round of a virtual applause and heart. Our host for today, Executive Senior Star Diamond, Mr. Aldree Atilano, and Double Diamond, Miss Kristina Marie Suelto. Yeah, good morning. Hello, Tina. Good morning. Hello, Aldree. Ayan. And Sir Alan. Hello, Sir Alan. And also, Tina, no, sa mga nanonood ngayon, we are live dito sa Zoom and also sa Facebook. So sa lahat ng mga nandito sa Zoom and also sa Facebook live, and hello po sa inyong lahat. So before po tayo mag-start, syempre, hindi po pwede mag-start kung wala pa po yung mga partners natin and yung mga prospects natin. So pwede na natin silang i-tag, di ba? So kumusta dyan sa Davao, Tina? Yes, dito, kumusta ba? Maulan at ano ba? Maulan. Maulan dyan ngayon. Yes, true. Actually dito, ulan din. Grabe yung ulan and nafe-feel ko yung lamig ng panahon. Pero nung nakita ko pa lang yung mukha ni Sir Alan, no, talagang na-feel ko yung init ng activity natin. No? Oo nga. Di ba yung title natin, by the way, Tina, is Sinugba. Di ba? So pwede mo ba i-share sa amin unsa ba gining sinugba? Yes, earlier sabi ni partner Aldree na ano nga daw yung sinugba. So we all know that sizzles are a part of our network marketing business, no? Meron tayong mga sizzles. And of course, we want to make it culturally appropriate. So here in Mindanao, kasi we will be featuring our Mindanao Crown leaders. Kaya tinawag siya sinugba. Kasi 'di ba, pag may sinugba, may apoy. Yes. At kung may apoy, mali. Tama ba? Kung may sinugba, okay. may usok. Ayun, nauna na. Ay, nako. May usok. Tama? At kung may usok, may apoy. Ayan. Wow. So yung pala yun. Ito yung mga apoy natin ngayon kasi ito yung ating mga crown leaders na kasama natin at sa ating Facebook Live as well. And syempre, no, talking about crowns, di ba, Tina, for sure, yung mga nandito sa Zoom and also sa Facebook Live, gusto din nila yung gusto natin. Ano ba yung gusto natin? Maging crown, di ba? That's so true. So para sa mga nandito sa Zoom and also sa Facebook Live,
Ano ba pwede natin gawin? Mag-type sila ng 1. Ano ba Yes. yan? Type ka. O, di, ito na lang. Kung gusto mo mag-crown. Okay, type 1. Sige, tingnan muna natin dito sa Zoom natin. Ay, hindi, wag na lang. Ayun, type 1 na. Sige, type 1. Okay, type 1. O, sige. Habang inopen ko yung Facebook ko, ayan, meron na. O, yan, ang dami na. Ang dami na sa... Sabi na type ng 1. Oo, so, basahin muna natin sino yung nag-type ng 1. Ito yung unang-una na maging crown, di ba? O, si Don dito sa atin. Shields Faith Sabio. Ayan, unang-unang mag-crown. Diba? Gusto din nila mag-crown katulad din natin. So, advance congratulations sa mga nag-comment. So, habang ino-open ko yung Facebook ko. Hello po sa lahat. Ayan. Tingnan muna natin, no? Tina, kung mayroon ba nag-comment. Nako, ang dami na nag-comment, no? Ayan. And meron pa, basahin ko muna to before tayo mag-start. Sabi pa, parang kilala ko to. Parang kilala ko siya. Sabi pa ni Aini Tromata Atilano, sabi niya pa, handsome John and beautiful Tina. O, di ba? Walang kokontra. Sir Alan, kami yung host ngayon. Walang kokontra. Yes, wala. And sabi pa ni, ayan, yung ating Star Diamond from West Coast, Leonor Enriquez, hello, Ate Lenny. And ang dami na nag-comment ng 1. Yes. Di ba? Ang dami incoming na crown Wow. ambassadors. Ayan. Crown ambassadors. So, Crown ambassadors, guys. So, ano ba yung part ni Tina, gusto ko lang malaman, no? Ano ba yung kwan mo? Ano ba yung nasa mind mo every time narinig mo yung word na Crown Diamond, Crown Ambassador? Para sa iyo, bakit ba natin kailangan i-achieve yun? Kasi yun din yung heart's desire ko eh. Yes. So for me, whenever I hear the word crown, diamond, crown ambassador, I always have this one word called freedom. Ito kasi yung share ni Datok Dr. Lim sa atin that whenever you reach that position, you become a free person or a free man. So what does it mean to become free? No? So ikaw ay malayang-malaya. Actually, malaya ka na ngayon. It's just that being a free man means you can do whatever you want anytime you like it without thinking of how much, kung magkano ba itong kinain ko ngayon, di mo na yan iisip. Wow. Yun nga, that you're so free, you can buy whatever it is that you want and you want to enjoy. So do you all feel that? And I think everybody is feeling that, okay? So I want everybody right now to have that experience right now. Kahit of course, wala pa tayo dyan sa name natin na Crown Diamond and Crown Ambassador, get that energy of being there. Okay? Yan lang. Ano nyo lang yan siya, get that energy. Hindi mo lang siya i-feel, but alam mo yun, andyan na siya sa'yo. Kasi yan talaga yung ating birthright at yan yung laging sinasabi ni Datok Dr. Lim. Ano lang, yung ginagawa namin ngayon ni Aldree sa inyo is we are just making you, pinapaapoy-apoy lang namin kayo. Wow, di ba? Mas maapoy ang ating mga shares ng ating Crown Diamonds this afternoon because this is a wonderful 2-day event. Tama, di ba, Aldree? 2-day ang ating activity. Kasi hindi kasha kasi ang dami. Kasi di ba yung sabi natin dito, we are doing the Sinugba Mindanao, the future. The future is bright. Tama ba? The future is bright here at the South. Ayan. So, so ang ating hinaharap here in the South is really bright. And I know all of our Crown leaders, Mindanao leaders are so excited right now, Aldree. So ang gagawin natin, kasi nakikita ko na nag-on na sila ng camera. Yes. Yung gagawin natin yun. meron tayong pakulo, di ba? Yes, so before ko muna i-share yung pakulo, napapansin mo ba yung background ko ngayon? Ay, oo nga. Di ba? So, di ba, ina-attract ko na. Di ba? Yeah. Actually, excited ako kasi after, bago lang pinalitan yung water sa swimming pool. So, papunta si Sir Alan mamaya. Di ba? Yeah. So, hindi invited. Parang nag-book din ako ng ticket dyan eh. Wow, oo nga. Dito na, naka-reserve na. Ayan. So, di ba meron tayong ngayon, may pakulo tayo. Yes. Diba? Meron tayong pa-game. Diba? Yan yung mga, sino ba yung gusto ng pa-game? Please type me. Baka malay natin ikaw yung pwedeng makasali. So please type me sa comment section kung gusto mo ng pa-game. Grabe si partner, si Kate, no?
'di ba? Ang daling mag-comment, 'di Yes. ba? O yan, Talaga ating nagko-comment mga sila, ano. 'di ba? Kahit 'di ba Tina, kahit nasa loob tayo ng Zoom, 'di ba? Kahit nasa Facebook Live, 'di ba? Kung saan man tayo ngayon, umuulan ngayon sa labas, nag-aapoy dito sa loob ngayon, pero ramdam pa rin natin yung connection ng bawat isa sa atin. Yun yung maganda. So true. And we would like to honor and acknowledge those who are interacting with us right now via Zoom at via Facebook Live. Nakikita po namin kayo. Hindi lang natin ma-mention lahat, pero we Correct. honor and acknowledge you po. Nakikita po namin kayo. Ayan. So, Ayan. ano ba yung pag-game natin? Oh, sige. So, syempre, magsisimula siya na mag-on yung ating camera. So, we would like to request those who would love to participate in the game to turn on their cameras. Titingnan natin sino ang ating beautiful sa Zoom natin ngayon. So yung nasa FB, syempre, hindi kayo kasali muna dito. Sorry about that. But our priority for now are the people in the Zoom. Okay? So, don't worry. You will have your own chance naman next time. So, yon. So, let's see. Wow, we see a lot of our leaders who are turning on their cameras. So gorgeous and handsome, beautiful people of DXN. Ayan, the free people of DXN. Ayun, ang gaganda. Ayan, all in their homes. And I think I see some people who are also abroad. Diba? Hindi lang tayo from Mindanao, no? We are joined by other people from other countries as well. Sino pa ba? Ayan. Uy, habang wala pa pasyente. Yes, ayan, nandiyan na. So a lot of our leaders are also on the move kasi yung oras natin is also time, there's a lot of our leaders are also on the field. So we also honor and acknowledge you. Ayan. So yeah, Aldree, have you chosen? So actually, yung aming pakulo ngayon, ano ba yun? Sige, please, Aldree. Actually, habang nagsasalita ka kanina, meron akong nakita, iba yung aura niya eh. Iba yung aura. Diba? Pang artista talaga yung aura ng ano to. Sige, si Sir Allan ba? Sir Allan, meron ka na ba? Sasabihin na ba natin yung next mechanics natin? Yes. May napili na rin ako. So, pwede nyo nang announce kung ano yung game. Okay. So, yung game natin, mas masaya kung si Tina yung mag-share. Ay, pinasa pa rin sa akin. Okay, sige. So, yung ating game is actually selfie ready. Ayan, i-reveal ko na bakit. So, these are people na pag turn on ng camera, ready para sa camera. So, sino nga ba? So, we will be choosing 3 lucky winners for our selfie ready. So, pwede pa pong humabol kasi, ayan, turn on your camera and let's see if you are selfie ready. And let's allow, sino ba mauna mag-choose? Yeah. Who would like to choose first? Sir Allan? Okay, ako I personally choose Miss Aida Kaong. Ayan, ganda ng kanyang background. No? Ready siya for this event. Okay. Yeah, okay. Congratulations. Yung next naman, yung pinili ko sa pakulo or sa game natin ngayon is walang iba kundi si Ito yung siya yung Mr. Provinciano ng DXN Philippines. Walang iba kundi si Kuya Jay Valeriano. Ayan, so awesome. Of course, valid ba pag include ba syempre selfie ready na ang ating mga guests. So hindi na natin so we will do with the participants. So for me, I will be choosing Mr. Antara Alfonso. Ayan. Wow! Masaya. Ayan. So awesome. Pero alam mo ba, Sir Allan and partner Tina, sa nakita kong mga selfie ready talaga, kung hindi lang talaga siya kasali ngayon as speaker, malamang siya talaga yung mananalo. Tingnan mo si Tito, kahit wala, di ba, yes. Parang nandyan pa rin. Magaling diba? Talaga, very brilliant. Diba? Hindi siya gumagalaw. Tingnan mo, hindi siya gumagalaw. Oh, grabe. Gusto ko yan. Pinag-isipan talaga yung Diba? Oo, magaling. Okay. Yes. Actually, siya talaga sana pipiliin ko pero part kasi siya sa program. So, of course, we give
chance to our guests today. Ayan. So, of course, thank you, honoring and acknowledging those who turned on their cameras. Salamat po sa inyo for being Salamat. here. And yes, now we move and proceed to our next program. And so, diretso na tayo with our, of course, again, we would like to welcome you because that was just an icebreaker. And I will be here to introduce to you our first speaker who is just newly crowned, and I truly admire Wow. her as a woman. She's very inspiring. And of course, without further ado, I'm going to introduce to you our first speaker, Crown Diamond, Miss Jeaniciel Bercide. Her topic is envisioning and embracing the future for your family. Welcome po. Hello. Okay ba yung audio? Yes Okay, po. sir? Okay. Pasensya na kasi maulan dito, sobrang hangin, tapos brown out pa. Kaya dito ako sa gilid ngayon, nag-change venue. So, good morning. Yes, good morning sa lahat, no? Good morning, DXN Mindanao. Live pala tayo sa DXN Philippines. So, good morning from all over the world. So, yun mga partners, no? I am Jeaniciel Bercide. I am a single mom and I have 4 kids. So, yun. And then I am a product of inheritance actually sa late husband ko. And then, ito yung nangyari sa amin na parang still nandito pa rin yung pain, pero sabi nga the final stage of healing is using what happens to me to help other people. So, as much as possible, gusto kong maka-inspire, gusto kong maka-motivate sa lahat, no? So, I hope hindi na ito ngayon kasi medyo wala-wala yung signal ko dito. Minsan nakikita ko yung self ko, parang nag-blurry. Okay ba, partner? Okay ba, Sir Alan? Okay lang? Yes po, doing great. Okay. Go ahead, ma'am. Sobrang makangin talaga dito kung marinig nyo dito sa labas. May marami ng mga puno na naano. So yun mga partners, no? Welcome sa atin lahat. Yung iba nag-qualify dito. I'm sure, no? Sa Sinugba Mindanao, bukas lutong-luto na tayo. Kasi gisugba tayo ni Sir Alan. Thank you, Sir Alan, sa opportunity na makapag-share. So yung tema natin mga partners is about envisioning and embracing the future for our loved ones. Okay? So sa akin, no, alam ko iba-iba yung rason bakit tayo napunta dito sa DXN. Yung iba narinig ko nandito sila sa DXN kasi nga gusto nila yung products. They need our products kasi may health issues sila. Yung iba naman nandito kasi gusto nilang kumita ng pera kasi walang-wala sila. At nakita nila na DXN talaga is yung magbibigay sa kanila ng opportunity para mabago yung takbo ng buhay nila. Kasi pwede tayong magsimula sa DXN na walang kapital, di ba? So it's all on discarding na lang. Tapos, yung sa akin mga partners, no, napunta ako dito sa DXN way back nung nag-aaral pa ako. So kung sinong nakakilala dyan, nakakaalam sa Xavier University, dyan ako nag-aaral dati. Account student ako dyan. Nung nakilala ko si DXN, hindi ako na-attract sa products. Hindi rin ako na-attract about sa kitaan. Kasi nga yung mindset ko that time is pagiging empleyado. Sorry sa ibang empleyado ha. Yun yung mindset ko that time, no? Pagiging empleyado. Tapos, nung nag-join ako sa mga trainings, I'm so grateful kasi napunta din ako sa Team Replica family. Nag-join ako sa mga trainings, sa seminars, no? Hindi ko makakalimutan yung mga sharing ng mga mentors namin dito. Lalong-lalo na si Coach Stax. Kasi lahat ng mga slides niya, talagang nakafocus siya sa may mga Bible verses siya sinishare. So doon ko nakita, doon ko na-open yung mind ko about entrepreneurship, about abundance, about richness. So doon, no? So nung naka-graduate na ako sa college, hindi talaga ako naka-experience ng pagtatrabaho or pagiging empleyado. Well, ako sa OJT,
Pero yung 8 a.m. to 5 p.m. ng work, talagang sabi ko sa self ko, hindi ito yung gusto ko magiging life. So yung ganon. And then, no, life happens, no, nagkasawa, tapos nagkaroon ng mga anak. Yung focus ko talaga is, nagiging, ano lang ako, naging plain housewife, hands-on mom sa mga kids ko. Pero, habang busy ako sa family ko, nag-i-explore ako that time, no? Pag may mga opportunity, ginagrab ko, nagiging real estate agent. Kung alam niyo yung Filipino Homes, no? Under ako dito kay Literary Realty. So pag nandito siya, nag-a-attend ako ng mga trainings para gusto ko lang malaman about yung real estating. Tapos naging part din ako sa insurance, no? Alam niyo yung Manulife. So naging part din ako dyan, nag-take ako ng exam. Sa awa ng Diyos, nakapasa naman ako. Traditional at saka BUL. So yun, gusto ko lang talagang ma-explore, tapos additional knowledge para other source of income, ganon. And then sa school ng mga kids ko, mga canteen, kasi dalaw yung school nila dito dati, yung sa Sacred Heart, tapos nag-rainbow sila. Mga canteen sa school, nilalagyan ko talaga ng products natin, coffee at saka toothpaste, ganon. Tapos, marami din ako na-invite ng mga teachers, mga mama, nagbebenta din ako ng ano-ano online, yung mga RTW, ganon. And then, to the point na nagkaroon ako ng business na yung lending business. Okay siya, pero yun nga lang, yung mga friends mo, parang ayaw ka na nilang makita kasi nahihiya na sila, wala silang pang bayad. So, yung ganon, yan yung risk pag yung business na nun. Tapos, nag-explore din ako about trading, no? Kung alam niyo yung crypto, about forex, ganon. Ako yung nagma-manual trade. Pero yung stress level, grabe. Hindi ka makatulog. Kasi nga, pag hindi ka matipihit, naku, goodbye pera mo dyan. So, yun ang hirap. Tapos, no, lately lang, nag-step in ako dito sa traditional business ng in-law ko. Tumutulong ako dito kasi nga, ano na sila, 70 years old na. Tapos, sa mga papers, ako yung naglalakad, nagpupunta sa BIR. Oh my God, grabe. Sobrang sakit sa banks yung BIR. So yun, bakit ko sinishare sa inyo ito lahat mga partners? Kasi na-experience ko nakita ko na lahat ng, let's say, lahat ng pwede nating mapagkakitaan, source of income, talagang mahirap. No? So, sa DXN, hindi ko sinasabing madali yung DXN, pero sa lahat ng mahirap, DXN lang talaga yung pinakamadali. Okay? I think na-disconnect si Miss Jean. Hindi lang para sa iyo, kundi para sa family mo. Talagang magiging successful tayo dito sa DXN. So yun, pinakamadali sa lahat ng mahirap na negosyo is yung DXN. At saka nakita ko talaga is dapat emotionally prepared tayo dito sa DXN. Since nandito naman tayo, dapat equipped na tayong lahat sa mga trainings, lalong-lalo na yung emotion. Kasi yung first talaga na aayaw sa atin, kasi pag nasa excitement na tayo na, oh my God, ito na yung gustong-gusto ko, in-expect natin na yung mga tao sasabay sa atin, yung family natin. Pero yung iba, hindi sila nagsushow ng support, hindi sila sumasabay sa'yo. So dapat tayo na nandito, talagang prepared na tayo, na may mga ganun talaga. So tuloy-tuloy lang, huwag tayong magpapadala sa lahat ng mga struggles, sa lahat ng mga circumstances. Kasi natural lang na yun sa atin, di ba? Kahit saang business naman talaga. And then since nandito tayo ngayon sa moment ng technology, sa digital era, dapat sumabay tayo. Bakit? Nakita ko yung iba, ginagawa nilang rason yung pandemya para hindi sila makapag-network, hindi makapag-sell. Sabi ay hindi ako makalabas kasi wala akong kasi nasa bahay lang, kaya hindi lumaki yung network ko. Pero marami akong nalaman, marami akong kakilala dito na nagdoble yung income nila through pandemic. Kasi yung mindset nila,
nakita nila na, oh, this is a great opportunity. Kasi yung mga tao nasa bahay lang, so pwede kang mag-network through online. Lahat ngayon, ano na, one click away. So yung iba, yung bago pa lang sa DXN, if gusto malaman about paano makita kung paano, about products naman, pwede na. So yun ang nakita ko. Then actually no, nung nag-pandemic, nakita ko talaga na tumaas din yung sa amin. So maganda. Katulad ngayon, bagyo dito. Grabe yung yung hangin. And then brown out pa. So yung iba nga parang ito sa kanila, pero sa atin habang nagsasalita, yung iba nagkakape. So points na din yan, di ba? So yun yung kagandahan natin dito sa DXN. Kasi nga walang pinipiling oras. Pwede tayong kumita kahit saan. And then hindi lang yung iba na naririnig ko saturated na. Siguro sa mindset lang yan. Kasi yung market natin worldwide na, di ba? O katulad ni Partner J, gumagano si Partner J Valeriano. Hello, good morning Partner J. Nakita ko sa kanya napakalaking malaki yung grupo niya sa ibang bansa. So yung ganon, dapat gamitin yung ganitong kahit saan opportunity para magiging advantage sa atin. Hindi tayo magpapadala, no? Katulad nung sa akin, nung nangyari sa akin dito, isa din ito nag-push sa akin para maging Crown Diamond. Actually, may mga ibang ako sa FB, pero itong Jean Di Mala, ito yung main ko talaga. Makikita nyo dyan, halos lahat ng post ko puro DXN. Kasi nga yung target ko dyan is yung mga existing partners ko at saka yung mga friends, no? Meron akong almost 5,000 friends. Tapos may mga friend request ako na almost 800 din. So yung iba nag-PPM na, ma'am, gusto ko mag-try ng products. Paano makabili? So tinatanong ko kung saang lugar sila. So like for example, may friends ako nakabili sa Laguna, sa Cavite. Tinatawagan ko muna yung center, sinasabihan ko na may bibili dyan na friend ko, tapos dito may pasok yung code. So yung ganon, parang gamitin talaga yung online, no? Dito sa Cagayan, si Sir James, yung PIC natin dyan, nag-communicate ako sa kanya kasi may bumibili, tapos ito yung code na ipapalagay ko, nagbayad sa akin sa GCash, pero nag-bank transfer ako sa DXN, parang ganon. Tapos, dati, no, yung pinopurchase ko lang dito sa bahay is about yung need namin. Pero ngayon, dahil sa pandemic, nagsiseed stocks talaga ako mga partners. May stocks ako dito. Dati bumibili lang ako na ilang pirasong toothpaste per month. Ngayon, may toothpaste ako na 20 pieces. May 2 carton ako ng coffee. Yung ganun. Kasi nga, marami ako na-invite ng mga friends, pero hindi makikita sa system na may points sila. Pero gumagamit yung iba dyan. So points ko na. Yung ganon. So naka-push talaga para sa group points. Yung iba pupunta dito sa bahay, nag-pick up ng products. Yung iba naman nagpapa-deliver sa kanila. So yung mga ganon talaga mga partners, no? It's a way of paano natin sabayan itong nasa digital age na tayo. So yun. And then ano pa? Dapat meron talaga tayong products kasi in case of emergency. Last share ko na lang din ito. Last September to October, yung papang namin dito, yung papa ni Dennis, in-law ko, nagka-COVID talaga siya. So hindi ko alam na, my God, 5 days na pala siya nag-high cup, no? Tapos yung age pa naman niya, magsa-70 na siya. So yun, lahat ng products binigay ko. Then parang kahit capsule ayaw na niya i-take kasi sabi niya maka-trigger daw sa kanya. Pero may black cumin, tapos yung androgy. Sabi ko sa kanya, pang sobrang pait nito. Kakayanin mo kaya? So sagot naman niya siya, kakayanin ko yan. So 3 times a day, binibigyan ko siya. Tapos yung spikati niya is water, no? Water niya is spikati. So praise God, after ilang days, mga 2 weeks, clear na yung lungs niya, wala na yung COVID. Pero sa akin naman, ako yung nag-aalaga sa kanya dito. Praise God, hindi ako na-infect. Hindi pa naman ako vaccinated. So, super exposed ako sa kanya. Pero yun nga, no? Dapat may faith din tayo sa aside, may faith tayo ni God, may faith tayo sa products natin.
So isa din yun, no? Lalo na pag medyo malayo kayo sa center, sa branch, dapat meron kayong stocks kasi pag may mga emergency, so makakatulong talaga. So yun mga partners, no? Ang dami kong pwedeng sabihin about sa products natin. Pero itong sa atin ngayon, no? Yung nangyari sa amin, siguro nga kung wala itong DXN, siguro naghanap ako ng ibang way. Siguro naiwanan ko yung mga anak ko. Pero nang dahil sa DXN, no, na-enjoy ko yung 24 hours na kasama sila. Yun kasi yung nasa mindset ko talaga na gusto ko nasa side lang nila ako para pag may mga needs sila, nandito ako. Pero with the help of DXN talaga, I know na mabibigyan ko sila ng magandang bukas, mabibigyan ko sila ng magandang buhay. So yun yung sa atin, na nandito sa ating lahat. Huwag nating hintayin na mangyari sa atin yung gano'n, na parang mawala na tayo ng oras. O baka ano na tayo, wala na tayo dito, pero gusto pa natin bumangon kasi hindi tayo at peace na iwanan yung mga mahal natin sa buhay. So yung gano'n, no, siguraduhin lang natin na may maganda silang bukas, tapos hindi sila magugutom. Okay? So, may share din ako. Last week, no, nagpunta kami sa Surigao. Kasama ko yung nurse na pamangkin ni Dennis. Bigla niya akong tinanong. Sabi niya, Auntie Jean, paano gagawin yung DXN? Oo. Sabi ko, bakit kuya? Bakit mo na itanong? Kasi Kuya Bricks yung tawag ko sa kanya. Sabi niya, kasi auntie, meron akong sobrang close ko na friend na sa Cebu. Everyday siya nagpo-post na ganito na yung income ko, ganito na bago yung buhay ko. Pero hindi siya DXN ha, yung sinasabi niya. Itago natin sa pangalang E at saka C. I don't know kung narinig niyo yan. So yun daw. Tapos last month, nagpunta siya sa Cebu. Sabi ni Kuya Brick sa akin, nag-expect ako auntie na ano siya, yung nagbago yung buhay nila, tapos lilibre niya ako kasi sobrang close daw nila. So yun. Pero nung nagpunta siya sa Cebu, hindi man daw siya nilibre, tapos walang nagbago. So yun. So ang sagot ko sa kanya ganito, sabi ko, ano kasi kuya, totoo na kumikita yung ibang company na ganyan, let's say 100,000. Next month, pwede silang kumita ng ganyan. Pero yung iba kasi, nakafocus sila sa invitation, nakafocus sila kung ilang tao yung papasok sa kanila. So kung kumikita ka ngayon ng 100,000, dahil sa mga taong pumapasok under sa network mo, imposible naman na next month, ganun din yung kikitain mo. Diba? Kasi nakafocus lang sa left and right. Yung iba nga, kahit matanda na, kailangan pang lumabas para ma-match nila, para makita sila. So sabi ko sa kanya, si uncle mo, diba? Uncle Dennis mo, nakita mo. Di kahit isang bag ng kape, hindi ko nga nakita na nagbenta yon. Pero palaging nagre-receive siya ng pension. Kahit nawala na si uncle mo, naipasa sa akin, kahit wala ako, pwede yung maipasa sa Gila Xiaojin, yung mga anak ko. So, yun, doon na-open yung mind niya. Sabi ko, kasi sa DXN is, nakafocus tayo dito sa product movement. Kasi nga, sold tayo sa products. Hindi pwedeng wala tayong kape. Okay? So, ganun kaganda yung products natin. Naka-ano tayo dito sa repeat order, repeat purchase. So, habang naliligo, nagtututbrush, naglalaba, nagkakape, parati tayo naka-receive ng ganito na bonus every month, di ba? So sa inyo mga partners no na nandito, alam ko lahat tayo gustong makarating sa pagiging crown. Itong crown na ito, I credit this to my late husband kasi siya talaga yung foundation sa lahat ng network, no? Pero ino-offer ko ito sa mga anak ko para kasi ito sa future nila. Sorry. Kasi di ba pag iniisip na natin yung self natin, talagang pwede na tayong sabihin, okay na ako, ganito, okay na ito ko sa ganito. Pero pag, yun nga, makarelate na mama dito, pag iniisip mo yung mga anak mo, talagang gagawin mong lahat, di ba? So yan yung gusto ko iparating din sa inyo na
sorry ha, sa DXN talagang hindi pwede isipin yung self natin eh. Kailangan isipin yung mga taong we love more than ourselves, no? Sa mga mama dyan, I know na ito yung nasa mind, bakit ginagawa yung DXN. Pero sabi nga, di ba, sa service, no? Sorry. Nakita ko rito sa mga mentors ko, no? Sina si Kuya Osler, Kuya Stax. Sa kanila, hindi na nagmatter sa kanila yung pera. Sa kanila, serbisyo na lang talaga. So sabi nga, hindi ko na alam kung magkano yung pumapasok sa account ko, Jen. Yan yung sinabi sa akin ni Kuya Osler that time. Pero yung nakita ko sa kanila, service talaga na gusto nilang makatulong para yung mga tao na part ng network mag-grow din. So, yan yung sa atin, no? Meron tayong magandang products na may share. Meron tayong magandang negosyo na pwede i-share sa lahat ng tao. So, yun. Sorry. So, yun lang mga partners, no? Dapat may clarity. Klaro sa atin kung ano yung gusto natin sa life. Kasi kapag hindi tayo mag-plan about sa life natin, yung ibang tao yung mapaplan para sa atin. So, yun. And I hope, no? Sorry kasi, so, basta mama, emotional. So, yun, ano? Kahit ngayon, medyo maulan dito, sabi ko, mag-share ako kahit sa, ano lang, sa cellphone. So, sabi ni Sarala na, okay lang ma'am, cellphone na lang, gamitin mo. Nakadata. So, yung ganon, may mga ways talaga para makagawa ng paraan. So, yung sa amin, ay ang living testimony talaga kung gaano kaganda yung DXN, gaano kaganda yung products natin. So, I hope seryosohin natin lahat ito. Kasi, ito lang naman yung purpose natin dito sa life, di ba? To serve and to help other people. Kasi pag about money, ako, talagang walang mangyayari sa atin dito. Yung iba nagiging greed na, no? Pero, yun, as long na wala kayo naapakan tao, may peace of mind ka, talagang magiging successful tayo dito. So with that, no, sorry mga partners, and I hope may na-share din ako, naka-inspire sa inyo po. So, yun na muna, partner Tina. Sorry. Ayan, so there you have it, ladies and gentlemen. Crown Diamond Jeaniciel Bernice. Ayan, papuso naman sa ating first guest speaker. And grabe yung emotion na pinadaman niya sa atin, no? And for sure, ang daming nagko-comment. So okay lang ba, Sir Alan? Basahin ko muna kasi talaga maraming nakarelate. Ayan, from partner Karen Tabayag, super relate ma'am, nanay din po. Ayan, Mabel Bingkay, relate much. Ayan, Shiba Alianza, okay lang yan ma'am Jean. City Kamsa, naiyak na ako. So ayan, thank you so much for sharing your life, no, sa aming lahat na nandito ngayon. And ang dami naming natututunan. And gusto ko lang i-request yung mga nasa live ngayon sa Zoom or sa Facebook, no? So napakaganda po, meron po tayong notebook para masulat natin lahat. Kasi po, meron po akong ni-note kanina, sabi pa ni Ate Jean na, di ba, yung pagdi-DXN is hindi lang talaga more on about yourself. Kasi pag once ginagawa mo lang siya para sa sarili mo, hindi para sa anak mo or para sa pamilya mo. So kumbaga hindi siya ganun ka lalim. So thank you so much. So once again, bigyan natin ng maraming puso yung ating first guest speaker na si Crown Diamond Jeaniciel Bernice. Okay. So for our next speaker, itong next speaker natin is napaka-kwanto, no? Malapit sa puso namin. Okay? Because naalala ko yung panahon na pumunta kami ng Cotabato. Ito yung talagang nag-aruga sa amin na parang nanay. So kung meron tayong nanay sa Davao, si Tita Ning, meron din tayong nanay sa Cotabato City. Ayan. So without further ado, let us all welcome our newly promoted, di ba? Newly promoted
Crown Diamond, Hadidja Bing Noor. Ayan. So, Tita Bing. Okay. So, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Good morning, everyone. Naririnig ako dyan? Am I Yes, clear? yes po. Yes po. Okay. So, magandang umaga po kahit na sobrang dilim dito at umuulan. Okay. So, our energetic, makulit na ESC binigay itong topic na ito na I hope we are only given 20 minutes. So, sana po deliver ko ng okay or matakil ko yung binigay niya sa akin na topic. Diyan? Wala yung audio ko? Okay na po. Okay na. So, nakikita nyo ngayon sa screen, siguro yan yung aking family. Kami lang tatlo umiikot. The two important men in my life, my husband and my son. My husband is also a civil engineer, and then yung anak ko si Jay is an architect. So tatlo lang kaming umiikot, tatlong tao lang umiikot yung buhay ko. Pero ngayon may extended na kami dito sa bahay. So my topic for today, as I've said, ang binigay sa akin ng ating makulit na Mindanao ESC, Mr. Allan Ricafort, is about envisioning and embracing the future for the Muslim community in the Philippines, particularly the Bangsamoro community. Kasi yung Muslim medyo broad na ito. Sabi mo sa kanya, Lan, baka buti na ako ng isang oras nito. But I made an outline para siguradong yung 20 minutes lang ang kakainin ko. Hindi ko makuha yung time ng aking mga mentors. So first is to understand the Muslim community. So I will start na dyan. Okay. Be able to convey the concept of becoming self-sustainable through improving one's source of financing and self-care. It is important also to be consistent. And as a leader, it is important to understand their perspective and be able to work with them and make yung ano ko talaga is to make the community as a co-worker of their own journey as self-sustainability. So, una, one of the challenges of the Muslim community, specifically the Bangsamoro community or the Philippines itself, is really the mindset of the people. So we have to understand of where they're coming from and the challenges they are facing, because that's the only way we can intervene and be a part of the change that we want to introduce to them. As of my experience, at sa iba din sa inyo na experience na ito, na we cannot just come in and jump in to introduce them a concept, especially about MLM business, because a lot of misconception about this kind of business, the networking. Okay, we must have the patience and not to stop for them to realize, okay, that DXN MLM is a real business that can be a sustainable one. The misconception about networking sometimes is the hindrance, mostly in Moro community, in Bangsamoro community, because they've heard a lot of bad story. The plenty company passed by in our place, the fly-by-night networking. Alam niyo na yun, yung nangangako na sumali ka dito, yayaman ka, then bukas nawala na sila. Masakit man sabihin, napapasok nila yung mga illegal na mga ganong klaseng business. Then, ihalin tulad nila doon ang DXN, nang di man lang nila inaalam ng maayos, what is DXN? Minsan naman, ang iba, hindi rin natin sila hindi natin sila masisi kasi ang daming nag-overclaim. At ito yung dapat natin pagtulong-tulungan na maituwid. Okay? Huwag tayong maghanap ng mga tao may sakit,
Tapos sasabihin natin na sumali ka dito kasi gagaling ka sa sakit mo. Baka mamaya-maya, kinabukasan lang, biglang nadedo yan. Kasi dumating na yung kontrata. Ang kontrata na walang pwedeng mag-renew. Yan lang yung kontrata na walang pwedeng mag-renew. Ang problema, baka yung company pa natin ang masisi dahil sa pangako, sumali ka dito dahil gagaling ka. We must remember that DXN is not a medicine, much more not a magic. Pero kung maintindihan nila, ang concept kung bakit, ang daming taong nagka-claim na gumagaling sa produkto. And how DXN works, madali na lang sa atin. So we have to learn each product details, especially the basic of gynotherapy, para maging confident tayo to answer their questions. We must take the products. Pagkain siya, huwag mag-antay na sa kasubukan, saka tayo mag-take pag may nararamdaman na. Kung wala pang budget, kahit pa isa-isa lang. At kung may budget naman, mag-increase, eksperimentuhin ang sarili. Maalala ko yung ating Crown Diamond, ang sabi niya 100 pairs nasubukan nila. Kung ma'am, hanggang 60 pairs lang ako. Eksperimentuhin natin ang ating sarili for the product para mas confident tayo na ikwento sa mga tao. Hindi tayo yung nangunguna i-announce na madalas akong magkasakit. Minsan pagyayabang pa ng laki ng ginastos sa hospital. Pero DXN member yan ha. Palagay nyo kaya kapag narinig, may nakarinig, maniniwala po pa ba yan sa mga sasabihin natin, sasabihin niyo? Kaya wang magtakang hindi umuusad. So, it is a must. We must do our best to stay healthy and become a real and a good example for what we are talking. Ang iba naman nagsasabi na mahal ang produkto. Naalala ko yung sabi ni Alan sa camp namin yun nga pag-repair daw ng sapatos, grabe ang mahal. Samantalang yung sinulid lang naman ang naging mahal. Diba? Mas alarming po pag ang ating produkto bumaba ang presyo. Something is wrong. Ang problema kasi, hindi talaga naintindihan ng concept dahil ayaw bigyan ng oras, ayaw aralin, at kapag hindi alam, mas lalong maging alanganin sa pagsagot. And you are creating a doubt. Ikaw pa yung mangungunang magko-complain, kaya huwag magtakang, medyo masakit na naman ng salita ko, pero huwag magtakang nakasampung taon ka na sa DXN, ni yung gamit mo hindi nalilibre. And then also, I was wondering before, so pasensya na, kasi yun lang talaga naman ang totoo. Masakit yung katotohanan. Di ba dyan, Tina? But that is the reality. And also, I was wondering before why Muslim community in the Philippines mabagal or napapag-iwanan kahit sa DXN Manila na dapat yung Muslim community or the Bangsamoro community ang pinaka-nangunguna dito dahil ang product is halal. Pero minsan nakakarinig ka rin na, bakit may real halal ba na grocery sa Pilipinas? Yes, mayroon po ang DXN. So as a Bangsamoro DXN leaders member, dapat po hindi tayo mahiyang ipangalangdakan meron tayong halal product ang DXN. 100% halal by Jakim. Hindi lang natin sila talaga masisisi. Bakit? Kasi maraming nakukuha po sa padulas yan sa mga halal na yan. Minsan dito nakalagay halal, pero dito naman sa kabila may nakalagang inumin na ipinagbabawal. So hindi natin sila nasisisi. Ang daming grocery branches, outlets sa Middle East. Bakit nila ito tinatangkilik? Okay? Kasi alam nila na mula sa pagtanim, sa paggawa ng produkto malinis. Ang ibig sabihin ng halal kasi is yung hindi nakakasira sa ating katawan, yung may naitutulong pa sa ating kalusugan. So ang kagandahan dito po, and I hope plenty Bangsamoro now are listening, pati po yung business side ng DXN ay halal. Reality, eto na naman ako, marami kasi hindi nakakaintindi the real meaning of halal. Tips ko lang nga dyan, at saka Tina, pag nakita nyo bakit, sabi nyo bakit nga ba hindi masyadong umuusad, dapat kami pa yung nangunguna.
Kasi yung mga tao hindi particular minsan sa halal. Dapat halal from earning. Hindi lang yung produkto. Hindi halal dahil walang baboy, hindi po yun. Halal kasi malinis po siya. Ang tips ko nga lang pag nakakita kayo ng Muslim nga na nagka-claim na Muslim, tapos naka-bangre siya na kalaki-laki at naka-necklace ng kalaki-laki gold, ibig sabihin, Muslim siya pero hindi siya ganun ka particular. Okay? Kasi sabi ko nga kung naiintindihan ang ibig sabihin ng halal at nagka-claim ng isang Muslim na siya ay Muslim, ang Bangsamoro nagka-claim na siya ay Muslim, dapat ma-open ang isip at puso nila sa DXN. Kung tutuusin, madaling intindihin ang DXN. As simple as it is a halal grocery products, sumali ka man dito, hindi, naliligo ka, nagtututbrush, okay? Nagkakape, hindi lang nagkakape. Buong ang mga Pilipino, hindi lang Bangsamoro, naliligo sa kape. Pero minsan may marinig ka rin na may milusuko. Meron naman kaming kape na natural, kape ni Pamugon. Alam niyo yun dyan, yung kape ni Pamugon, yun yung native coffee. Okay lang kung ikaw yung gumawa at nakikita mo. Kasi nung mayroon akong coffee shop, may nagsabi na kaya siya mabango, yung native coffee namin dito, kasi nilalagyan daw ng soft drinks. At ang worst pa is nilalagyan ng tanduay para mas mabango. Now, kung ikaw alam mo na halal particular yung taong umiinom doon at hindi mo man lang naikwento, lalo na yung product ng DXN na lahat ay halal, konsensya mo na yun. Okay? Ang laki po ng market natin. Marami pa tayong pwedeng matulungan, pero paano tayo tutulong kung kahit sarili natin hindi natin kaya? Kung naiintindihan ang concept ng networking, kasi this is only an interconnected people, di ba dyan, Tina? Ewan ko interconnected, mas makakagalaw o makakarating ng mabilis ang mga bagay-bagay kung may network, like the television network, yung chismis, yung balita galing ng Luzon na may bagyo ngayon. Dahil sa network, kinasulok-sulukan ng Pilipinas dito sa Mindanao, dumadating yung balita. Okay? Huwag yung parating na lang, di ba nagtatanong kay Marites, naalala ko tuloy si Mr. Johnny. If we use the real network concept, ito yung talagang gusto kong i-stress. Ang kwento na may kwenta. 1 plus 1 is always 2. And 2 plus 2 is always equals to 4. Hindi yan maging 2 plus 2, maging 1. So dadami at dadami talaga tayo. Maraming pwedeng matulungan, mabigyan ng kabuhayan sa Bangsamoro area. Ito nga, binigay mo sa akin, Alan, is for the Moro community. Hindi na mag-aantay ng ayuda or peace. Na ang mas nakikinabang hindi dapat. Sometimes iniisip ko nga ang ayuda at ang for peace, it's a curse. Kasi minsan yung tao natutuwa pag may mga sako na kasi meron silang ayuda. May binibigay sa kanila. At sana mabago natin yung pag-iisip ng bawat isa. If we will be able to explain to them properly the concept, especially to the ulamas, yung mga religious group, kasi may nagsasabi talaga na haram daw ang DXN networking. Paano siya maging haram? Hindi tayo pyramiding. Bakit? Hindi ba mas haram yung hindi mo alam kung ano yung binibenta mo sa loob ng grocery mo? Sa opisina, kahit na gaano kagaling, pwede mo bang lampasan yung direktor mo o yung mas mataas sa'yo? Ang sama-sama na ng loob mo, ikaw yung gumagawa ng kanyang report, ikaw gumagawa ng kanyang mga speech, tapos ikaw nandyan lang, hindi mo siya pwedeng lamangan. Networking, bakit tayo dumadami sa mundo? It's very simple network explanation. Yung ating grandparents, great-grandparents, pinanganak yung ating grandparents, ang magulang natin, tayo, manganganak tayo. Magkakaroon tayo ng network. Magkakaapo. Inshallah, a good network na may magagandang pag-iisip. For me, this is the simplest way to explain MLM. Hindi po ito, alam ko, medyo may kahirapan. And then what else? I was only given 20 minutes. Gusto ko lang talaga kasi maintindihan.
Yung iba hindi naman particular sa halal, pero kayod kalabaw. Sumali ka man dito, hindi. Yung iba, wala na talagang time sa family. Sinasabi ko. So doon sa sobrang kayod, alam nyo, nag-grocery din kayo eh. What if hindi na makuha sa salary ninyo or sa traditional business natin, yung pang-grocery kada buwan na kahit 5,000 lang. 5,000 times 12 months, magkano na savings yun? Kahit hindi na kumita, savings na lang. That is about siguro mga 60,000 pesos. So DXN for practical reason and purpose. Okay? Kaso nasanay tayo ng tingi-tingi. Kaya ang ating bansa hanggang ngayon, isa pa rin sa pinakamahirap na bansa. May mga rami din pera, pero hindi nila pinapansin ng DXN kasi what is 100,000? Isang ikot ko lang yan sa mall. Ubus ko. Konti lang yan. Sa ngayon, friend, relatives, bilog ang mundo, tandaan natin. Saka mo pa papahalagaan. Yung hindi mo pinapahalagaan ngayon, alam nyo, anong meron kayo na network in generation, pag hindi nyo pinahalagaan, magiging alalay na lang yung mga anak ninyo, ng mga tao hindi nyo pinapansin ngayon. Kaya leaders, don't be hesitant to educate others. This new trend of business, let them know what is DXN. Hindi lang sarili natin, sabi nga kanina ni Jane, o hindi lang ang pamilya natin. Meron tayong obligasyon, yung mga tao nakapaligid sa atin. Hindi yung mangiinganyo tayo dito para magpayaman o payayamanin kita. Anong gagawin mo sa yaman kung baldado ka naman? Hindi mo mai-enjoy ang yaman mo. Ang iba naman gusto ng mabilisan na pera. Mabilisan na kita. Sa legal na hanap buhay, walang madali, walang mabilisan. Yes, may malaking pera sa DXN na yun ang dapat malaman nila. Saan nanggaling? That is very, very simple. Yung ibinabayad sa artista, binabayad sa telebisyon, binabayad sa middleman, diretsong binibigay sa consumer. I-explain natin, huwag natin kalimutan yung basic. Tayo na gumagamit ng produkto, tayo yung binabayaran dahil sa kakakwento natin. Kinukwento natin about the product and the opportunity. Yung bang kwentong may kwenta? Ngayon, malapit na naman ang eleksyon. Huwag na tayong sumali sa kwentong politics. Kahit sino po ang manalo dyan, the same pa rin. So sana, ikwento na lang natin, doon sa lalo na magkakandidato ngayon, uminom kayo ng kape namin kasi hindi kayo mapapagod sa kakakampanya nyo. Hindi kayo malobat. Mas okay pa yon. If they will just give us a way to explain, as I've said, mas marami tayong matulungan sa especially sa Bangsamoro people. Medyo madugong proseso ito, but we must be patient by educating others. Kasi ito lang ang nakikita kong trabaho, kung trabaho man, business, na walang lamangan o paunahan. Sabi ko nga kanina, sa opisina, imposibleng malamangan mo yung director mo na cleaner ka lang. Sa traditional business, pag tinuro mo, baka magiging karibal mo pa yan. Dito, konduktor at saka doktor, pareho ang kita. Baka nakakalamang pa yung porsigido. Hindi tayo pyramiding. Parating nyo yung tandaan. Mas lalo hindi tayo recruitment agency. May kapital. May maliit na kapital. Kasi hindi naman pwedeng magnegosyo ka nang walang kapital. Pwede ba? Kahit sa sari-sari store ngayon, hindi magkakasya ang 25,000. And applying for a job itself, yung mga Xerox copy na lang, magkano ang gagastusin mo doon, pamasahin mo. Yung masahod, padulas. Yung mas malaki pa sa 3,000 kapitalin mo dito. And there's so many ways to earn in DXN. Lapitan nyo lang kami, yung sa mga hindi pa nakakaalam. And members and leaders, tiyagaan lang talaga ito. Aralin how mapadali ito ituro by attending trainings. Kahit papaano, makakatulong tayo sa malalang sakit ng ating society. And Muslim leaders, kasi nga, ito yung binigay mo sa akin, Sir Alan, kaya nakafocus ako. Our goal, the Bangsamoro leaders in DXN, in a very small way, okay? Kasi hindi lahat tayo mapunta sa farm, hindi lahat ng tao mag-uopisina. So our goal is to become self-empowered and educate them, learn the new trend of business para makasabay sila at hindi mapag-iwanan.
We want to create a Muslim community in the Philippines, okay, that is self-sustainable, self-reliance, not just dependent on politics, on the money they get from their regular work or the money they get from the politician, so on and so forth. Hindi kailangan magkaroon ng utang na loob para pagdusahan, maniligihan kahit masama ang pinapagawa, gagawin dahil sa utang na loob. We want everybody to realize that there is an alternative way of earning, an alternative way of living in halal way, and that is DXN. Yes. Sabi ko nga, naging emotional. This is not something to achieve overnight. There is a process. We have to do it step by step. Again, to be patient and to be responsible. Palagi ko malapit na yung aking time. The bottom line of this vision is to make it happen. We just don't dream. We don't stop from introducing the concept. We don't stop from earning and growing. Mas maraming pera, mas malawak at ang mararating, at mas malaki ang magagawa. And staying healthy is a must. Be a sample of what we are talking. Para mas effective po tayo, we can transform this for others to learn and practice at the same time. Because at the end of the day, what we envision for this cause is to create an impact. And we can only achieve the result if we see the outcome. But by seeing the outcome, okay, by seeing the outcome of the people life will also change. Pero medyo, sabi ko nga, madugong proseso. It requires a lot of patience, requires a lot of hard work, it requires consistency. And I hope that's for those listening and watching right now, you learn something from what I've shared, the purpose why I keep doing DXN, by heart, why it became a passion to me. Ito lang kasi yung nakikita kong pwedeng maitulong na kabuhayan, na hindi lang po yung kabuhayan, pati pag-ugali ng bawat isa, attitude. Because as I've always said, if attitude is suited for what you want, everything will be easy. Madali na lang ang kasunod. So that's it. To our founder, CEO, Dr. Lim Xiaojin, thank you very much, sir, for giving us DXN, and to our DXN Philippines management. Thank you so much for this opportunity. DXN eWorld has a brand new look. With eWorld's new interface, as soon as you open the eWorld page, the login option will appear, so with a single step, you can log in quickly and easily. If you have not yet registered as a DXN distributor, click on the Become a Distributor button. Click on First Time Login, if you are using eWorld for the first time. To buy DXN products online, click on Online Purchase, and select your country, from the list of countries that are available for online purchase. If you cannot remember your password, click on Forgot Password. DXN eWorld has many language options that you can choose and use, for easier navigation through eWorld. All the information that is in the old interface, like DXN Hub, new products, and highlights, are now available under About DXN, which is directly linked to the related official DXN websites.
to successfully complete any of your transactions, DXN eWorld has a wide variety of payment methods that you can choose from. Choppy ba, ma'am? Yes, Chucky. So I think yun na talaga magiging core natin. So I think si Sir Alan talaga yung gusto ng mga viewers natin. Yung tuwatawa si Tita Bing. Sir, bakit naman? Di ba? Kinakamada si Sir. Sabi pa ni partner Antara Alfonso, we want Sir Alan. Tita Bing, ito na yung panahon. Ayan na, ayan na. Sir Alan,
Ano? So let's, ano, Ayan, sige, Jay Valeriano sabi niya, Sir Alan. So, kinakabahan ni Sir Alan kasi nag-choppy. So, for those sa mga live ngayon sa Facebook, Facebook page natin. So, please share this video. And good news kasi recorded po ito. So, pwede niyo pong i-share ito sa mga partners natin via messenger or group page. No? yes. So yeah, what else is possible? What Now else is that, possible? que más es posible, di ba? Yun yung ating lyrics Que kanina. más es posible. Chabacano word ba yun? Hindi, Spanish word. Pero alam mo, partner Tina, yes. kaya ang dami nagko-comment din. Nag-react yung gamit ko dito na hulog. So ibig lang sabihin si Sir Alan talagang susunod. Kaya nga. Ang dami nagko-comment. Sir Alan, bagyo dito si Dio, malakas hangin at baha. Okay, si Tito Fred. Diba? So stay safe po sa mga area na baha, Yeah. no? So true. So those who are under the signal number, na yung iba no, nag-raise na ng signal number 3 to other cities. So we would like to send contributions and also prayer to everyone, and stay safe and be aware and prepare your go bags. Yun na. And So also yeah. yung mga kuha natin, di ba? Yung mga products natin. Yeah. Di ba? Actually, meron sinabi sa kanina si Crown Diamond Jeaniciel, no? And sabi niya doon is about seed stock. So napaka-importante sa mga panahon ngayon. Napaka-importante na meron tayong seed stock sa bahay. Tama yan, tama yan. That is really I think all of the crowns or those who are really into, if you really treat DXN as your business, make sure that you have seed stocks. Kasi dyan po talaga, that's the easiest way to move our products. No, you're not dependent on other people to move your products. Kailangan you also have your own and find ways on your own. Don't allow other people to limit you. So yun lang yun. So minsan we make reasons, ay kasi si ganito, si ganyan, walang ganito. So find ways. Pag may gusto, maraming paraan. So ayun. So yeah. So what else is possible? What's the next round, Aldree? So we go with the next program? Yeah. So I think Oh, ready right. na yung ating next Yes. presenter. So partner Tina, go ahead. Yeah. So for our next presenter, so syempre nauna ang ating beautiful ladies of Mindanao, our beautiful, powerful ladies of Mindanao. Ang next po natin is, of course, the gents. Diba? Ang ating mga gentlemen. So now, without further ado, I know our executive senior Crown Diamond is very ready this morning to be with us and to share the envisioning and embracing the future for the millennials by Mr. Velasco. Welcome po, Tito. May problema ba sa audio? Kailan? Wala. Kikinig ba?
Wala pong audio? Pero may busis ako dyan. May busis ako. Yes, to. Dinig po namin kayo sa Zoom. Okay. Wala pong audio. Bakit ito ba?
And embracing the future for the millennials. Am I clear? I just want to check my voice. Am I clear to each and everyone? Can I have a feedback? Yes po, yes po. Yes po. Okay. Okay, thank you very much for the host, no? And you know, as you envision and embrace the future for the millennials, you have to respect the old, just like me. When you are young, help the weak when you are strong. Okay, you know, when you talk about the millennials, it includes the elderly. Kasali yan, elderly at saka senior citizens. Kaya sinasabi natin millennials, di ba? Millennials. Pag sinasabi natin elderly, ganyan. Ganyan, ano? Medyo kulubot-kulubot na. Pero pag ikaw senior citizen, you are retired but not tired. Kaya sabi ko nga, pwede pang gumalaw, ano? Pwede pang maghanap buhay. Okay, ganito yan. Ano ba pagkakaiba ng millennials? It is a newly coined word from millennials. As we have noticed, what is millennials? The millennial generation was born between 1980 up to 1995. And the baby boomers, we call that, that includes myself, 1945 to 1964. But at any rate, those millennials that I am referring right now are already under their middle age status. Middle age, just like that, no? Middle age millennials. Now, we have to shorten that. The millennials or the senior citizen, the elderly, can be considered as the aged. The aged. Ibig sabihin, may edad na. Gurang na, no?
At nakikita naman natin sa caricature na diyan, nakasungkod ng iba at inaalalay na lang. Ang alalay, kailangan na alalay. Okay, kailangan ng pag-aaruga din. Kaya the symbol of these two hands signifies the caring. That's why aged care matters as of this time. Aged cares. Kaya sinasabi, do not regret growing older. Lahat naman tayo, papuntang matatanda tayo lahat. Hindi naman sinasabi natin na pabalik tayo sa pagkabata. At in fact, it is a privilege denied by many. Mabuti na lang umabot sa pagkatanda. Ay yung iba nga ay natutulog lang. Pagising sa umaga, wala na, babay na. Tuloy-tuloy na ang buhay. Kaya we cannot brag at this time. Rather, it's our privilege at getting older. So therefore, why not just embrace it, go along with it, and welcome it? Kaya our age right now, we have to consider our perfect age. It's a blessing. It's a blessing to us. Each year is special and is precious, for you shall only live once. Wala namang dalawang buhay. Hindi naman tayo pusa na pitong buhay ka nga, no? Ever ready. So be comfortable with our growing older. So because aging is not lost youth. Hindi nawala yung buhay natin, no? Although iba yung mundo na natin ngayon, pero sa DXN, di man na mamimili ang DXN. Aging is not lost youth, but a new stage of opportunity and strength. Kaya nakakapasok ang DXN. In fact, our pioneering member of DXN Philippines, the founding father of DXN Philippines, is already 80 years old. He's already an elderly. Kaya sinasabi nga dito, aging is not lost youth, but a new stage of opportunity and strength. Sabi nga talaga, you cannot enjoy wealth if you're not in good health. And no one can argue with this. You cannot enjoy wealth if you're not in good health. Because health is not valued. Minsan, pinapabayaan natin ang health natin hanggat dumating yung pagkakataon na nagkasakit tayo. Tama sinabi ni Tomas Fuller. As we are confronted with today's reality, number 1% of people lying awake at night, natutulog, nagmuni-muni yan, dalawa lang bagay ang iniisip lagi. Number 1, yung health niya and money. Dalawa lang. Kasi pag health ka, kailangan mo ng money, pangbili ng gamot. Pag may money ka naman, pag may money ka, hindi mo rin maagapan yung sakit mo. Minsan, no, di ba? Kasi hindi naman lahat nasusolve ng pera. Kaya ito sinasabi. Nung bata pa tayo, no, sinasabi na nung bata pa tayo, you have lots of time and energy, pero wala pera. That's reality. As we grow older into being adult, may pera na at may trabaho na, may konting time, kapos ka sa oras, pero you have lots of energy. Tayo, napunta na tayo dito sa old. Kumbaga kung may money ka, okay lang, dahil may naipon ka, may time ka, okay, dahil wala ka naman, trabaho na, pero ang hinahanap mo ngayon yung energy. Balikan natin. Sa childhood natin, wala tayong pera, may time ka, may energy ka. Pag napunta ka na sa adulthood, ang money mo ngayon, medyo meron siguro, pero hindi naman lahat. Kaya nag-abroad yung iba, nag-iipon ng pera, at yung energy nandoon pa rin. Pero pagdating ng old age nga, balikan natin, yun ang nawawala sa atin, yung energy. At ramdam na natin yan. Normal yan sa tao. Yan papuntahan ng bawat isa ngayon, no? Kaya sabi nga, pag ikaw kinakapos ng pera, sinasabi ni Robin Williams, a hungry stomach, an empty wallet, and a broken heart can teach you the best lessons of life. Kaya, kung sabihin natin dahil pagtatanda natin ay may dalawang senaryo. Number 1,
pag-aagawan ka dahil may pera ka, or pasahan ka nila dahil pabigat ka. Ano ang gusto mong dalawang senaryo? Pwede ko matanong ang audience through their interaction, nandyan sa mga chatting section. Mas masarap tumanda na may ipon, di ba? Okay, tingnan natin. This is to remind us that the cost of retirement once you retire. May tinatanong dito, did you know the retirement expenses of a couple retiring at age 60 and living for 15 more years? Ibig sabihin, aabot pa siya ng 75 years old. Dalawang mag-asawa yan. Tapos 15 years ang itatagal nila sa mundo, up to 75 o higit pa. Pero our computation will only take up to 15 years. Times 365 days sa isang taon, 3 pagkain, kainan yan, breakfast, lunch, and dinner, times 50 pesos per meal. Dapat may ipon ka pala. Magkano bang iipunin mo dito? 1 million, 1.6 million. Ang tanong, meron ba? Kasi pag nag-retire ka, typically, for most Filipinos, pag nag-retire yan, ubos yan. Ubos yung pera na yan. Kasi diyan pa siya magtatayo ng bahay, diyan pa siya bibili ng sasakyan, at diyan pa gagawa ng marami pang budget na gagawin niya. Kaya, according to the Philippine Daily Inquirer, sinasabi, 80% of retiring Pinoys are not financially prepared. It's a fact because it's an statistics. Kaya, challenge ito na bawat isa sa atin, pag-isipan natin, 80% ang retiring Filipinos are not financially prepared. Ibig sabihin, hindi siya handa doon sa retirement niya. Wala siyang kapira-pera, walang masyado laman yung bank account niya at hirap siya sa pera. Kaya, sandali medyo sumingit itong kuha ko yata. Maliit lang. Kaya sabi ni Alan Greenspan, the number one problem in today's generation and economy is the lack of financial literacy. Ano bang ibig sabihin yan? Kailangan ng tao na alam niya. Hindi ko naman sinasabi na walang alam ang mga tao tungkol sa pera. Ang tao, madaling gumastos. Mabilis gumastos ng pera. Pero pagdating naman sa, ibig sabihin, saan papunta yung pera? Yan ang tanong ngayon. Kaya balikan ko, the number one problem in today's generation and economy is the lack of financial literacy. Kaya sabi nga ni Ma'am Bing kanina, may hangganan ang buhay ng tao. Hindi natin alam kung kailan. Hindi natin pag-usapan yan. Ang pag-usapan na, maganda yung, we will be reminded on that, kasi hindi natin alam ang buhay natin. Importante, while we are living in this world, we are provided with what we need. Kaya, if we keep on earning a lot of money, is not the key to prosperity, as you have to say this. How you handle the money, and that is the financial literacy. Kaya sabi ni Robert Kiyosaki, if you do not know how to care for money, money will stay away from you. Kaya, kung ikaw mapira ka sa DXN, laki na cheque mo sa DXN, ihiraman ka talaga ng kapwa mo rin DXN. Mabuti na lang is we have to learn say no, or sometimes we said we have to learn to say yes. All we have to do here is, saving is a great habit, but without investing. Kaya i-invest natin. Magkano lang naman investment sa DXN? 550 pesos. When I started in DXN, it's only 800 pesos with 2 RGGL. That was when I started. Last November 15, 2000. That's the time when I started. Kaya sabi ni Warren Buffett, save is to put your money to rest. Ipunin mo lang pera, magkaubusan din yan. But you have to invest, allow your money to work on you. Kaya
Na may napansin ako dito sa sinasabi na itong article, Japanese firm, umangat yung retirement age nila to 80 years old. Ibig sabihin, hanggat kaya pa ng katawan nila. Kaya no wonder, when you happen to pass by in Singapore airport, nakita mo doon, may mga matatanda pa nagtatrabaho. May edad na nagtatrabaho pa sa airport. Sa ganun pala yan. Kaya may tanong dito, are you ready to retire? Spending your hard-earned money on hospital bills and medicine can financially drain you. Magkaubusan ng pera yan. Kaya hindi natin alam. Mabuti pinagano pa tayo ng mga sakit. No? We are being reminded pag nagkasakit tayo. Paano pag wala kang ipon? Alam pa natin yan? Did you know that the number one cause of personal bankruptcy is medical expenses? And this is a challenge sa lahat ng mga distributors at saka mga prospects at saka yung mga hindi pa tumatanda ngayon. Hindi pa tumatanda na hindi sumasali sa DXN, okay lang, mga magulang hindi walang pakialam, mga anak walang pakialam, doon tayo papunta. Kasi when I started DXN, ito ang naramdaman ko, the acid reflux, heartburn, yun ang sinasabi. Umaapaw yung acid ng aking bituka, papunta doon sa aking esophagus, nakikita niyo naman yan, di ba? At naramdaman ko parang palagi ako nasusuka at lumalabas yung mga kinakain. Lalo pag hindi gusto ng iyong bituka. At sa awa ng Diyos at sa tulong ng DXN, ngayon, hindi ko naramdaman na yan. Wala na sa akin yan, yung acid reflux o heartburn ang tinatawag niyan. Okay. Lalo, meron pa akong kasali dyan. Nagkaroon pa ng complication, the chronic fatigue syndrome. Chronic fatigue syndrome. Ibig sabihin, nahahapo ako. Napapagod ako palagi. When I started DXN, bago pa lang ako sa DXN noon, nandoon na, naramdaman ko na itong chronic fatigue syndrome. Chronic, pabalik-balik. Kasi that was 2001. I started to have, I encountered a problem with my lungs. That was when I was 34 years old before. 34. Kasi dadalawang grande ng, alam mo naman, ang trabaho ng nasa military ka, pag nasa Navy ka, usap mo, puro inuman lang yan. Kami ni Suelto noon, we're morning the night, may mga sakit kami. Kaya sabi ko nga, nag-retire na tayo sa awa ng Diyos, no? Natulungan tayo, no? Senior citizen na tayo. So my wife also senior citizen, nagkaroon din siya ng colon tumor. Ano bang ibig sabihin ng colon tumor? May bumabara doon sa bitukan niya. Ano ba yung bumabara? 12 to 14 days na hindi siya makabawas. Cannot remove her bowel within a matter of 14 to 12 days. Kaya malaking abala yan. At meron siyang multiple cysts doon sa kanyang colon. Sa awa ng Diyos, hindi siya nag-undergo ng tinatawag na operation, surgery, para putulin yung portion na yan, nandyan, nakikita nyo, putulin yung portion na yan na may tumor dyan. At hanggang ngayon, dahil sa DXN. Kasi itong DXN, nakakatulong ito. Bago kami pumasok sa DXN, inalam muna namin, ano ba makakatulong sa aming mga health problems. The Ganoderma, na tinatawag na Racemass as the king of herbs. Kasi nasubukan naman namin yung mga produkto ng ibang company noon at dito kami nanatili na kaya lagi kami na gumagamit ng produkto na ito. At alamin natin kung walang pagkakaalam ng bawat isa na hindi natin napagsabihan, alam natin ang DXN products, no? According to the studies, this is emanated from the raw materials of reishi mushrooms. So kung titingnan natin, parang offers miracle cure. Kasi ang wife ko is a nurse. So ang tendency sa kanya is pupunta talaga doon sa medicine. Alam naman natin yan, di ba? As a nurse. So na-convince ko siya, sabi ko, subukan natin ito. Try natin. At ito sinasabi in this article, Ganoderma changes people's life. Nabago. Nabago yan. At totoo naman talaga. So ganito ang nangyari ngayon. Gone with the days na medyo iniisip na natin yung problema doon sa health problem, no? Andito na tayo kasi sinasabi at tinatanong naman dito sa atin, where you are today
is a product of your decisions. Kasi nasabi ko, you can pray to choose, but you're not free from the consequence of your choice. Kasi hindi lang palagi iniisip natin yung health problem. Sa unahan, nabanggit ko kanina, dalawang bagay. There are two very important aspects in life. Number one is the health problem, and we keep on worrying on that. And the money problem. Because once you are a retired person, you are only relying to your pension. Although I am happy with my pension with the Armed Forces of the Philippines. But at any rate, marami pa tayong pangangailangan eh. At nakita natin because of the maintenance. Sinasabi, you are free to choose, but you are not free from the consequence of your choice. So I decided to choose DXN. To start with DXN, to go on with DXN. Kasi sometimes, the place you are used to is not the place you belong. Maari sigurong magkakatuo ito sa isang tao na sinasabi, this is your son. Oo, pag tumanda tayo, may sakit, gumaling ka doon, ayos na pakiramdam mo. Ang problema lang, pwede naman tanungin natin, sarili natin, kasi hindi man sinasabi, okay, marami kang sakit, di ka gumawa ng paraan. Gumaling ka, hindi ka na rin nag-avail ng mga opportunities. There are lots of opportunities around. So sinasabi, this is your son. It's been the family for generation. So nakikita natin sa picture, no? Ang isang tao na medyo naghanda siya at isa naghanda din pero iba yung choice niya. So kaya nga napapansin ko din at napalalahanan ko na isang Nepali proverb. Ang sinabi ng isang Nepali proverb, if you only depend on others, you will soon go hungry. Ibig sabihin, pag umaasa ka, halimbawa umaasa ka doon sa mga anak mo, ano mangyayari sa buhay mo? Palang araw, hindi naman lahat yan maasahan mo. Kaya you will soon go hungry. Okay lang yan. Bibigyan ka ngayon, bukas bibigyan ka pa rin. Bukas, a day after, bibigyan ka pa rin. Pagdating naman, hindi naman habang buhay, andyan pa sila. Hindi naman habang buhay, wala silang problema. Hindi naman habang buhay na wala silang pagkagastusan. Kasi nag-uumpisa pa lang yan sila. Kaya you should have a retirement planning para naman maligaya tayo. Ang buhay natin parang normal din, no, di ba? Kaya sinasabi, according to National Economic Development Authority, NEDA, 80% have no retirement plan. Matindi ito, ha? 80% have no retirement plan. Basta na lang nag-retire yan. Kaya no wonder ang mindset ng tao, mahirap mo talaga alukin sa isang opportunity, mahirap din pilitin mo, hayaan mo na lang kasi nandoon siya sa category ng 87% have no retirement plan. 75% of seniors are living poorly. 15% are just getting by. 9% kukunti. 9% lang, medyo comfortable yung buhay niya. Living luxury. Kaya napansin ko na kina Ning Suelto, late Art Suelto, napansin ko sa kanila. Iba yung buhay niya. Nakikita ko, parang iba lang siya. Iba, out of 1,000, out of 2,000 na nakikita namin. Wala. Nakita nga niya yung superior niya, binanggit pa, kinuwento niya sa akin, sabi niya sa akin, nakita niya yung isang general. Sabi niya, magkano cheque mo, sir? Sabi niya, ganito lang. Pinakita niya sa kanya, naku, 500,000. Hindi maniwala yung tao. Kaya sabi ko, tanong ngayon, which group do you want to belong when you retire? Which group do you want to belong when you retire? Ang sagot, nasa iyo rin. Ang tanong, itatapon ko sa bawat nakikinig ngayon. Do you have any preparation when retirement comes? May tanong, tinatanong natin yan sa mga millennials. Kasi nagkatugma lang itong dalawang pag-usapan natin. Huwag na yung sabihin natin Gen A, Gen C, Gen X, no, di ba? Millennial. Ang tanongin lang natin, millennials and millennials. Kasi lahat ng millennials papunta ng millennials yan. So, dun may advice dito ng NEDA, ng NEDA. Do not make your children your retirement plan because do not make your children your retirement plan because they will have lives of their own. Mahalaga ito. Kasi maraming hindi naman natin na pinagkakaila.
sa ngayon, hindi ba, merong mga, meron na minsan back subject yung lolo at saka lola eh. Sila pang bumibili ng gatas. Okay lang, ina-admit ko naman yan, paminsan-minsan naglalambing eh. Okay lang yan. Pero, hindi na habang buhay yan kasi they have the lives of their own, yung mga anak, may responsibility yan sila. Kaya ang challenge dito, have a plan while you are still young, working, and earning. Kaya, kung titingnan natin, nasa comfort track tayo. Kung ibig sabihin, ano bang comfort track? Parang ganyan ba? Ayaw mo lang umiwas kasi nasa comfort. Pero meron akong ibibigay na kwento dito. Comfort trap is your biggest trap. And coming out of your comfort zone is your biggest challenge. Kaya sabi, ito ang kwento ng isang daga. Isang daga. Sa baga sa Bisaya, ilaga. Sa English, rat. Nung nakahagilap siya ng puno-puno ng bigas, isang jar, hanggat naubos yun, hindi na umalis doon. Kain ng kain hanggat naubos. Hindi, wag mo lang ako tanungin kung saan siya nagdudumi. Ang tanungin lang natin, kasi ito is a parable. Ano sinabi niya? When the mouse is in a jar, it was all rice. Puro punong-puno ng bigas yan. He felt that life was peaceful, and so he just stayed there and enjoyed it. Naku, matindi yun. Until one day, the jar ran out of rice. At this time, he discovered that it was deep in the bottom of the jar and could not go out anymore. He impulsively looked outside and cried, umiyak. Hindi pa naman ako nakakita ng daga na umiyak. Kasi parable lang ito. If you are at an age that can withstand the challenges of life, then do not choose comfort. Pandemic ngayon, hindi imposible yan. May problema dahil wala tayong sasakyan. Nag-umpisa naman ako, wala. Ano lang sasakyan? Ano lang, karag naman yung sasakyan ko. Ano ba yung tagarag-garag? Saka yung isang motorcycle, isang motor, single motor, yan lang naman. Kaya ito ngayon ang nangyari sa kanila. Nagkaubusan at nung bandang huli, nung sinasabi, there is a trap called comfort. Yan nga, nakita ko lang sa picture, umiyak yung daga. Kasi hindi na siya makakalabas. Wala na siya makain eh. Since it is a parable, kailangan i-apply natin sa ating sariling buhay ngayon. Comfort is a drug. Once you get used to it, it becomes addicting. Masarap ang buhay eh. Di ba? Kaya, by leaving your comfort zone behind and taking a leap of faith into something new, you can find out who you are truly capable of becoming. Mangyayari sa buhay mo ang hindi mo dapat makamtan dahil hinahangad mo. Because if you still remain in the comfort zone, that is where your goals, all your dreams will go to die. Kaya, ito nga, naisip ko ngayon, one of the greatest source of illnesses in the world is not an empty wallet. Ito, alam natin, isa sa mga sakit yan, empty wallet. If you want to decrease the number of people suffering, just give them a chance to earn an honest living. Kailangan pala honest living. Ito na, naisip ko na ang DXN. Ang dami palang pagkakitaan ng DXN. You can have your retail sales. This is a business opportunity. Kasi hindi na nga pwede. Pag tumatandaan tayo, nag-ahangad ngayong medyo may bata pa sa edad, ng ganitong hanap buhay, na nandoon ka lang, no? Di ba? Kasi alam natin ang DXN, dalawang bagay lang naman ang pwede ko sabihin sa bawat isa na inaalok ko at aalukin natin. Number one, gusto mo bang hanap buhay na bulanon o hanap buhay na binulan? Pag sinasabi na bulanon, jackpot yan, nakabinta ka ng lupa, jackpot yan, insurance, nakakuha ka na. Pero pag sinasabi natin na binulan, monthly yan, bahalag gamay, basta kanunay, ay fights na kayo na. Kaya sinasabi ng business opportunity, may retail sales ka pa, group bonus, star global, etc. Ang dami. Ang dami yan. Kaya when I started here in Aurora, Zamboanga del Sur, yan ang bahay ko noon. After 10 years in marriage, bago nag-retire, dyan din. Okay lang naman yan. Okay lang yan. Kasi okay naman ang buhay. Nandyan ka lang. Pero when I decided in DXN, sabi ko, pwede para dito yung mapalitan ng bago, yung mga karag-karag mong sasakyan,
Ano ba yung karag-karag? Yung bang sabihin natin na refurbished, yung di naman sabihin natin ukay-ukay, sabihin natin na medyo mapakinabangan pa, tumatakbo pa. Hindi naman siguro masama pag nagkadoon ng kanang ganyan at iba ng pakiramdam at medyo ganyan. Sabi ko nga, kung madadagdagan naman na that is my retirement days, sabi ko nga, Camilla, sabi ko nga, nakakatulong talaga. Hindi ko naman hinahamon ng bawat senior citizens o bawat elderly o seniors na magkaroon ng ganyan kasi kontento naman sila sa buhay na. Pero yan is package deal na yan pag once you decide. Because success in life is not about luck. It is about managed thoughts, focus, attention, and deliberate action. Ibig sabihin, gawin talaga. Yan ang ibig sabihin ng deliberate action. You have to decide for that. Kaya sabi ko nga, if you're not available in this business, I don't care. Wala, hindi para sa iyo ito. Kasi anong ibig sabihin ng availability? Andyan ka. Tanggap mo ito. Gawin mo ito. Available ka. Hindi yung pwedeng mangako ka lang, okay, dali mo ako lapitan, pero hindi mo naman ako makita. Available yan, kailangan availability. At trainability. Kasi, nag-i-income ka nga ng maliit. Mayroong training yan. Lalo na sa malaki. Trainability ang tawag niyan. Trainability meaning teachability, agreeability. Pangatlo, mobility. Hindi ka rin kumikilos, puro seminar. Wala rin mangyari dyan. Kaya mayroon kang movement na gagawin, mobility. Kumilos tayo. Kasi hindi naman sila ang lalapit sa iyo. Tayo ang lalapit sa kanila. Time is now. Yan sinasabi. Ngayon, nakinig ka ngayon, huwag mo na ilipat sa bukas. Kaya sinasabi, ATM at the moment. Hindi yan, ATM na ano ngayon, na may nangyari nga sa ATM, nagkawala niyang pera sa isang bangko. Hindi. At the moment. Ay, ibig sabihin ng at the moment, no? When I say ATM, I mean this now. Ngayon, agad, ngayon. Kaya, bago ka naman mag-umpisa, kailangan yung system. The previous speaker with Miss Jean, sinabi niya kanina, yung wala siya nakita kay Dennis. Kasi last time ni Dennis, nag-usap kami ni Dennis doon sa anong panyon, doon sa may Ayala. Nag-usap niya, that was the last time nag-meet kami, nag-usap kami. Ngayon, sabi nga, hindi nagdadala ng kwan yun, hindi nagbibenta, hindi nagdadala, nag-network yan, ibig sabihin nagbe-build ng network. So, ang ibig sabihin ng networking is be proud of it, understand it, intindihin yan, at differentiate from any binary or any system. At you have to promote that. Yan ang ibig sabihin ng mobility. So, learning is not going to grow a network. Panay tayo, aral ng aral, ayaw din natin makinig, wala rin mangyari yan. Because action is going to grow a network. Pero hindi lang hanggang dyan yan. Learning is not going to create duplication. Kaya importante, action is what going to create duplication. Kailangan duplicated. Kasi if you believe in network marketing, serious ka dito sa business na ito, kailangan papunta ka doon sa isang business builders. If you learn the power of duplication and how to duplicate serious, take note of the word serious, business builders, then your business will have no limits. Because the key component of duplication is once you develop a recruiter's mentality and a builder's mindset, you will be on your way to create a system whereby recruiting never stops. Kaya sabi ko, itong hinahangad natin eh. If you want a profitable income, go wide with your 6 downlines. First level, you want to go depth, stability of income. You have deep, wide, and deep. Yan ang hinahangad natin ng bawat isa. So how to build your startup team? Yung 6 na yan, paglalagyan mo ng mukha ng iyong linya, at tuloy-tuloy yan na magkaroon ka ng discussion sa 6 na yan, at tuloy-tuloy yan. Kung ayaw niya sa iyo, sa negosyo, so be it. Iwanan mo sila. Kasi ang discuss lang naman kayo, why we get sick, bakit tayo nagkasakit, at bakit 6, why we get sick. At matatanong at masasagot mo din yung tanong na yan, why build this kind of business? Okay? Kasi ang 6 na yan, mahalaga yan. Kasi pag nag-isa ka, hindi tayo asenso. Kaya marami ka talagang nahagilap na tao. Kaya sabi, MLM business opportunity is not, ito reminder ito. MLM business,
opportunity is not for you. If, number one, you expect others to do all the work. You want get rich quick scheme. You dislike meeting new people. You do not have a strong desire to work for yourself. Wala ka. Hindi para sa iyo ito. Ay pag muninda na taginamos ani. It is a waste of money. Sabi nga, Taylor Caldwell, it is a waste of money to help those who show no desire to help themselves. Kailangan, pag itay tumulong sa kanila, sila ba marunong din ba tumulong sa sarili nila? Kasi sinasabi, give a man a fish, feed him for a day. Teach a man to fish, feed him for a lifetime. Alin ka sa dalawa na yan? Tuturo ka o bibigay ka lang? Paano bukas? Hingi pa rin uli. Paano sunod bukas? Hingi ka pa rin uli. Give a man a fish and you feed him for a day. Teach him how to fish and you feed him for a lifetime. Kaya maliwanag ang mensahe na ito ng isang millennial na tuturo tayo sa iba. Lalo mga bata ngayon, mga bata nakikinig. Turuan natin mga magulang natin kasi pag tumanda yan sila, tayo papasanin natin yan sila. At alam natin, ito ang masasabi ng ating mga magulang, ating mga kapwa-tao ngayon. Salamat. Salamat anak. Salamat apo. Salamat kaibigan. Thank you very much and God bless everyone. God bless DXN. Salamat. Ayan, so there you have it. Thank you so much, Tito Vic. Ayan, marami tayong natutunan sa isang. Take note po mga partners, hindi po senior. Okay? Hindi po senior. Sabi po ni Tito Vic, ano po? Millennial. So I challenge you, mga, sabi nga ni Tito Vic, di ba? Yung sinabi niya is about, ano ba yun? Ano ba yun, Sir Alan? Yung generation mo, sir? Ano nga yun, sir? Nakalimutan ko eh. Millennial ako. Millennial ka ba, sir? Akala ko millennial. So, di ba? Challenge yun eh, di ba? Partner Tina, challenge yun sa atin. And napakaganda ng sinabi ni Tito Vic about yung, di ba, kapag nagretiro ka na still, kailangan mong kumain. And imagine, no? Kailangan mo pa rin maghanda ng mga 1.6 million para makasurvive dito. So, amazing. Super amazing. So, Tina, kumusta? Parang ano tayo ngayon yung ating afternoon is very filled with lots of learning, realization, no? Starting from Miss Jean, where she introduced to us how she managed and became a Crown Diamond. Ang dami niyang ginawa, and of course introducing the DXN to the Bangsamoro community, and this time how to pass the transition between the millennials and also the next generation, and how to support and contribute to one another. And yes, it will always go hand in hand with also the next generation receiving the business. So yan din yan. Kasi kung hindi yan siya i-receive ng next generation, yun lang din. But of course, ayan, make sure that you are this inviting energy so that your children will also contribute to you. So, yun din yung ating gagawin. And at the same time tayo as the next generation, we also contribute to other parents, no, not just our parents, but also to other leaders who may need our and early pioneers ng ating DXN business. So napakaganda talaga ng ating negosyo. So before we move to our next presentation, I think Mr. Alan prepared a song kasi habang parang nag-record siya ng video niya, I think. Tama ba? Pero meron siyang prepare. Wow. So Sir Alan, Ayaw talaga. Ayaw, parang ikaw talaga kasi. Hindi.
Kasi nandiyan naman daw si Sir Aldree, bakit pa daw hanap ng iba? Pero mas maganda daw kung babae kakanta. Si Tina na lang daw. Oh my gosh. I Gusto think niyo ba? Gusto niyo ba? kung gusto niyo ma-stress ang ating Crown Ambassador na Suelto, pwede niyo akong pakantahin. Sabi niya, ang comment niya sa aking singing voice is, Tina, huwag ka na lang, magsalita ka na lang, huwag ka na kumanta. Grabe po. Masaya. Di ba? So, Pero for sure, well, siguro magpa-practice lang si Tina. Okay? Magpa-practice siguro si Tina for tomorrow. By the way po, di ba Tina, 2 days yung ating activity ngayon. So medyo choppy si Tina. Tama ba ako, Sir Alan? Okay, so let's proceed, no? So abangan natin bukas. Yung abangan natin bukas kasi malay natin, di ba? Kasi ayun, 2 days yung ating activity. Nating first day natin. And tomorrow, same time pa rin. So huwag po tayong, huwag natin kalimutan yung ating notebook. Okay? So for our next speaker, our fourth speaker for this afternoon, ladies and gentlemen, actually siya po yung isa sa mga power na speaker dito sa DXN Philippines and also DXN World. So yung pag-uusapan niya ngayon naman is ito, napaka-perfect sa atin ng mga millennials because yung topic niya is about envisioning and embracing the future for aspiring leaders. So without further ado, let us all welcome Executive Triple Crown Diamond, Mr. Osler Santo Tomas. Thank you, Jan, for that warm introduction. And alam nyo noon, it was 1995. I saw a movie that was so inspiring. Ang title po ng movie is Braveheart. And ang bida po doon si Mel Gibson. At alam nyo, towards 75% of the movie, alam niyo ito po si Mel Gibson, a Scottish warrior, a Scottish leader. Ang tawag sa kanya doon, si Sir William Wallace. He was on a horse. Kasi talunan sila eh. Kalaban po nila yung mga tauhan ni King Edward of England. Talunan sila. And napakababa po ng moral ng mga Scottish warriors. At biglang dumating ito si Mel Gibson sa harap nila. Nakakabayo. Nakakabayo siya at meron siyang mga sinabi. Ang natandaan ko lang doon si sinabi niya, yung isinigaw niya. It was one word that really inspired me at the time. At yung sinigaw po ni Sir William Wallace dun sa movie ng Braveheart, portrayed by Mel Gibson, was freedom! Alam niyo, nung sumigaw po si Mel Gibson ng freedom na yon, nangilabot po yung balahibo ko. Lahat po ng balahibo ko sa katawan ko, nangilabot magmula paa hanggang buhok. And while watching that movie, I had a realization. And I asked myself a question. Sabi ko, hanggang kailan ba ako mamumroblema tungkol sa pera? Hanggang kailan ka pa, Osler, mamumroblema tungkol sa pera? Now, I would like you to ponder upon that question for a moment. And I would like you to reflect. Hanggang ngayon ba namumroblema ka sa pera? Alam nyo, 2 taon na po yung pandemya. And there was never a moment in my life during the pandemic that I worried about money. Alam niyo, mga piloto po yung mga anak ko. Nawalan po ng flights.
Nag-aral po sa New Zealand yung anak ng babae. Hindi po nakakita ng trabaho. Umuwi po sila dito ngayon, trying to re-establish themselves. Ako dito sa Davao, hindi ako nakakalabas. Tulad ninyo. Pero I never worried about money. Kahapon, nakatanggap ako ng message galing sa Canada. Sabi sa akin, Osler, pwede mo bigay sa akin yung bank account mo, meron tayong profit sharing. Pero yung mga kapatid, hindi ko pa ubos yung aking bonus. May dumating na naman na pera. How about you? Namumblema ka pa rin ba tungkol sa pera dahil pandemya ngayon? Alam niyo, binigay sa akin ni Alan itong topic na ito. Sabi niya, ano daw itong envisioning and embracing the future for aspiring leaders. And I was trying to really formulate my talk today for 20 minutes. Alam niyo, nagkaroon po ako ng reflection. How did I achieve freedom? Paano ba ako naging malayang tao? Paano ba ako yung taong hindi namumroblema sa pera kahit na kailan? Alam niyo mga kapatid, isa lang po yung sagot. At ito po yung pumapasok sa aking utak. Lahat po nang nag-succeed sa DXN, lahat po sila leaders. Kung nagsisimula ka man sa DXN o matagal ka na dito and yet you are trying to really grasp the feeling of being a leader at tinatanong mo yung sarili mo, paano ba talaga maging leader? Ano ba yung formula? Alam niyo, I have read a lot of books about leadership. And maraming qualities po nakikita doon para maging leader. Kaunang-una, you can never become a leader if nobody will follow you. Pag walang sumusunod sa iyo, hindi ka leader. Because as a leader, para sa akin lang, you should be able to share a vision. Dapat makapag-share po tayo ng ating nakikita in the future na pwedeng mangyari. At yung nakikita mong pwedeng mangyari, dapat mapasakay mo sa the same boat yung mga kasama mo. In our case, itong ating mga DXN distributors, yung mga downlines mo. So ang challenge is, paano mo pa mapapasakay doon sa barko mo yung mga naimbita mo at naimbita ng mga naimbita mo? Remember, dito po sa ating industry, hindi po tayo nagsisweldo. We are only selling a dream or a vision that one day we will be free. Gaya nung sinigaw ni Mel Gibson doon sa moving Braveheart. Freedom! Isa lang naman ang gusto natin mangyari sa buhay. Wala po akong na-meet dito sa DXN na ang goal hindi freedom. Hindi kalayaan. Kalayaan sa sakit. Kalayaan sa utang. Sinasabi ni Brother B kanina, no? 80% of Filipinos hindi prepared for retirement. Kung kailan nag-retire, nakakatanggap ng lump sum, saka magpapagawa ng bahay, saka magpapagamot, ubus rin. Totoo yun. Nangyayari po yun. Actually, it's an insurance statistic. Pwede rin kalayaan dun sa emotional stress brought about having no money. Kasi alam nyo, para sa akin, dito sa DXN, iisa lang naman yung goal natin, aside from health, iisa lang yung goal natin. Yung magkaroon tayo ng pera. Yung mabayaran natin lahat ng utang natin. Mabili natin yung gusto natin bilhin. Anytime we want to, buy it. Yung makakapunta tayo sa lugar na gusto natin puntahan. Kahit na kailan natin gustong puntahan. Yung wala tayong amo. Wala tayong, tawag dito, wala tayong binabayarang utang. Yung wala na tayo sa hawlang walang mga rehas. Yun yung gusto nating mangyari sa buhay natin eh. Kasi empleyado po ako noon. Ang laki po ng utang ko sa credit card. Kaya kung meron kayong mga credit card dyan at hindi kayo marunong magbayad, huwag nyo nang gamitin yan. Guntingin nyo na kasi babaong kayo niyan. Magkakaroon kayo ng stress, magkakasakit tayo. Yung kalayaan na pag, sabi mong matutulog na ako, pag lapat ng likod mo dun sa iyong kama, tulog ka kaagad. And when you wake up in the morning, you will thank God
Lord, maraming salamat dahil hindi ako nagpapahinga na may bulak sa ilong. Alam niyo mga kapatid, freedom from illnesses. Alam niyo, I'm almost 60. Kasama na po ako doon sa millennial. Pero alam niyo bang kagagaling ko lang sa Mount Apo, sa Mount Kalatungan? Ang difficulty level po noon is 8/9. One of the most difficult mountains that I ever climbed. Pero magugulat po kayo. Pagbaba ko, wala po akong sakit sa katawan. Grabe. I walked for 3 days covering 21 kilometers. Napakataas po ng slope. Walang supply ng tubig. Ngayong February 3 to 5, aakyat na naman po ako sa Mount Apo. What am I trying to share to you? Yung pong kalayaan na na-achieve ko by becoming a leader myself. So mga kapatid, paano ba maging leader? Ito parati kong sinasabi to during trainings. We work more on ourselves than we do on our business. Karamihan kasi na-obserbahan ko sa mga nagdi-DXN, upak ng upak doon sa negosyo, benta ng benta. There's nothing wrong na magbenta tayo magbenta. No? Pero alam niyo mga kapatid, nagsasucceed tayo because people follow what you do. Okay rin naman yung sinusundan ka sa pagbenta mo, pero nakakapagod yun eh. Naalala ko tong si Jean, sabi niya, yung asawa ko, never ko nakita magbenta kahit isang bag ng kape. While it's true, hindi ko naman tinuturo na huwag kayo magbenta, especially now, online tayo ngayon. No? Huwag niyo lang ibibenta sa Shopee. Kasi pag sa Shopee yan, o kaya sa Lazada, trouble tayo dyan. No? So mga kapatid, ang point ko lang is, dapat dinedevelop natin yung sarili natin kasi tayo po yung tinitingala. Tayo yung tinitingnan ng mga taong sumasali dito. We should be role models. Alam niyo, hindi po ako ganito magsalita dati. Mahiyain po ako. Yung mga nakakilala sa aking classmates dati, hindi po ganito yung Osler na kilala nila. Paano ba ko ba ginawa? Alam niyo, I had a craving for knowledge. Alam niyo po kasi, self-confidence is a trait of a true leader. And you can only achieve true confidence if you have the knowledge. And knowledge can be acquired. Meron akong business partner, taga Malaysia, hindi marunong magsulat, hindi marunong magbasa. Pero she's striving hard to really do DXN and learn everything that is needed to be learned for her to grow her business. See, alam niyo, proud na proud po ako doon sa business partner ko na tinutulungan ko po yun. Hindi kailangan tapos ka dito eh. Ang importante, meron po tayong willingness to learn. Kaya parating sinasabi ng mga business partners natin, yung ating mga uplines dito na magbasa tayo ng libro. Magbasa ng libro. Alam niyo, yung isang business partner ko, si Stax, parang kapatid ko na. Alam niyo, grabe magbasa ng libro yan. And if you can copy that trait, alam nyo, you will emerge as a leader. Alam nyo, nagsasalita ka din yung mga business partners ko sila, Jean, si Bing. Alam nyo, kilala ko yung mga taong yan. Parang mga kapatid ko na. And I have seen them develop themselves. Si Bing, napakamahiyain yan. Si Jean, ganun din. Pero tingnan nyo naman, nagsalita sa harap nyo ngayon. Si John Atilano is a product of self-development. Kaya nga importante dito, if you want your business to grow, unahin po natin yung sarili natin. Pag nakita ng tao na pwede ka nilang sundan, pwede ka nilang tingalain, pwede ka nilang gawing role model, lalaki po yung negosyo natin. Para sa akin po, the best way to lead is by developing yourself first. And you can do that by reading books, listening to audio training programs. Alam na natin yan eh. Ang problema lang, hindi natin ginagawa. See? And pag meron po tayong learning, we become confident, magiging emotionally stable po tayo. Another quality trait of a great leader. Pag nagkaroon ng pandemya, hindi natataranta yan. Ngingisi-ngisi lang yan. Pag meron nagrereklamo, ngingisi-ngisi yan. Why? Because they are emotionally stable. Because they know
that they can provide solutions. Yun po yung importante dito. Kung gusto po nating maging leaders tayo, sundin po natin yung sinabi ni Bing. Pag may price increase, hindi tayo yung unang nagrereklamo, ang mahal naman ng produkto ng DXN. Tapos ikaw yung reklamo, ay, grabe ako magkasakit. Tama siya eh. Dapat tayo kasi yung role models, dapat nakikita tayo. Bakit ba? Pag ako nagrekomenda ng produkto, naniniwala agad yung tao sa akin. Kasi wala po ako kahit nakatiting na sakit. And look at me, I'm almost 59 years old. Ang tanong, mukha ba akong 59? Magsi-60 na po ako, hindi ako mukhang 60. Mukha akong 61. Alam niyo, pag nakita niyo po yung mga classmates ko, ang layo ng itura namin. Wala nga ako kahit na isang uban. See? So mga kapatid, tayo po yung tinitingala. So tayo, as distributors of DXN, dapat hindi tayo nagrereklamo. Tayo yung solution providers. And if we do that, no, tayo yung parating solution providers, we can be perceived as emotionally stable leaders and stable individuals. Marami pong susunod sa atin, maraming sasali sa atin, maraming titingala sa atin, maraming maniniwala sa atin. Ano pa? Pag tayo po ay nagde-develop ng sarili natin, we become more enthusiastic. We become passionate about what we do. At pag nakikita po ng mga taong passionate tayo, sabi nga ni Vic kanina, dapat action. No? Kasi if you are not developing yourself, you will never be passionate and you will never act because you lack knowledge. So importante po, ang catalyst po talaga ng lahat is yung learning. Importante. Alam nyo, lahat po nung tatlong speakers before me, ang sinasabi yung dapat pag-aralan nating mabuti. Dapat pag-aralan nating mabuti. Una si Jean, sabi niya, ang dami kong pinasok na negosyo pero natuto ako na ito pala. Si Bing, naaawa na doon sa mga kasama niya. Dahil bakit? Hindi maintindihan kung ano yung gusto nating ipakita sa kanila. Ang kala, ano lang tayo yung pinagkakitaan natin sila. See? So mga kapatid, i-develop natin yung sarili natin para magkaroon po tayo ng third character trait na ng isang leader is yung enthusiastic siya and passionate in everything he is doing. Pag nakita kasi ng ating mga online, so ating mga business partners na, wow, si Osler busy. Wow, napaka-excited niya. Susunod lahat yan. See? And if you know, because you are learned, meaning to say you keep on developing yourself, you are tough-minded. That's a fourth quality of a leader. You are tough-minded. Tingnan niyo po yung mga uplines ninyong magagaling. They are tough-minded. When they know they are right, they are not influenced by what other people ideas are. They are never influenced by what other people may think about their actions because they know they're right. Hindi nila tinitingnan yung, baka sabihin ng ganito. Hindi sila takot magsalita. Ikaw pala, Vic, nagbebenta ka sa Shopee. Hindi sila takot na bungguin kang diretsong ganun. Bakit? Kasi alam nilang tama sila eh. Diba? Tough-mindedness. Alam nyo, ang ugat ng lahat ng yan, yung meron kang eagerness to develop yourself. Alam mo, magsi-60 na po ako, but I still read books. I listen to TED Talks. I listen to podcasts. And every time I do it, I learn something new. See? Importante po yun, natututo tayo. Alam nyo, tama yung mga sinasabi ng mga uplines nyo. Umattend kayo sa lahat ng training, meron kayo matututunan dyan. Alam nyo, nakinig ako kay Jean, nakinig ako kay Bing, nakinig ako kay Vic. Ang dami kong matutunan sa kanila ngayon. Bukas, meron naman tayong training. Ando na naman ako. Kasi nga, as leaders, dapat nakikita tayo ng ating mga downlines. Sa ginagawa natin, yung sinasabi natin. Di ba? I hope you agree on that. Because, after all, iisa lang po. Tandaan nyo, iisa lang po yung objective natin. At ang objective po natin, yung sinigaw ni Mel Gibson. Freedom! Mga kapatid, kalayaan po ang gusto natin.
Hindi ko po alam kung ano yung kalayaan para sa inyo. Pero kung kalayaan po yung gusto mo, kapatid, kung gusto mong maging malaya, matuto ka so that you too can share your visions, and together with your downlines, you can embrace the future. So back to you, Alan. Wow! Freedom! Di ba? Amazing. Thank you so much to our Executive Crown, Triple Crown Diamond, Mr. Osler Santo Tomas. Ayan. So, pwede bang pakipuso? Pakipuso yung ating apat na speakers sa ngayong hapong ito. So, thank you so much for sharing. And partner Tina, ang dami nating natutunan ngayon. Di ba? Number one, gusto ko lang muna i-share yung sinabi ni Crown Diamond, Jeaniciel, Bercide, na sabi niya kanina yung about obstacles na undergo nila, no? Para po sa mga hindi po nakakaalam, si partner Jeaniciel, siya po yung asawa ni partner Dennis de Maala, the late Dennis de Maala. So napakabait ng kanyang asawa and talagang namimiss natin siya. And dito po natin napatunayan na yung DXN, yung about inheritance, di ba? So yung lahat po ng mga pinaghirapan po natin, diba? Lahat po ng mga pagod na ginawa natin dito sa DXN, sulit na sulit. So, partner Tina, ano ba yung natutunan mo? So for with Tita Bing, I also learned a lot about opening the market and also the possibilities of our Bangsamoro community, and also the beautiful thing about DXN and paano hindi pa na, it's an untapped market, also an untapped possibility. So yun. And yes, ano pa ba? And also the also contributing to our millennials. Ayun. So working hand in hand with our millennials. And I know ikaw din, partner Aldree, you're also working with your mom like me. So oo, tayo yan yung ating ang tawag yan, tawag ni Coach Russ niyan with us is reverse mentoring. Ayan. So yan ata yan. So it's a reverse mentoring, and we also learn from each other. And of course, tayo naman, we're not stopping like we know it all. We're not that. We're also learning with the next generation, which we call the Generation Alpha. O, sila yung next. Wow. O, diba? Ang next na Generation Alpha. So, yan yon. But yeah, what else is possible? And ano pa ba? Ano pa other natin? Ay, iba pa natin. About kay Osler, no? Yung about, diba? Inspiring leaders. Totoo yun eh. Kasi kailangan muna, we need to develop ourselves, no? Para maka-create din tayo ng mga other leaders, no? Nakikita yung about freedom, di ba? Ang dami nag-comment kanina about freedom. So, napaka-importante. Diba? Yes. And shout out kay Darlene Suelto. Ayan, hello Dar. Hello. So, I think Tina, no, yan na yung last speaker natin for this afternoon. Pero meron tayong Siyempre, meron tayong may pakulo tayo before tayo mag-end ng program. And for those who stick with us, dito sa Zoom, okay, yung sa Zoom yung makaka-join. Tama ba? And we have our raffle. Oh, ayan. So we have prizes for 1,000 PV hanggang 2,009. Yung mga nakapag-accumulate ng 1,000 PV hanggang 2,999 points. Okay, so yan. The draw ngayon, and also ibang category din yung 3,000 points and up. So yan yung ating raffle. So paano ba? How do we do the raffle? I think Sir Alan will join us. I think should join us. Yan. So this one, this one is yung for 1,000 to 2,999. So today wala sa Zoom. Yun. Better luck next time. Kailangan present sila dito ngayon, and ang papaikutin muna natin ngayon is yung third prize, no? So bukas na yung second and first prize. Okay, so today ang ibibigay muna natin is for 1,000 to 2,099 and 3,000 PV is
Parehas po, veggie clean. Okay? So, as Wow. posted sa ating poster. Okay? And yung kanina, yung tatlong napili natin for selfie ready, sila naman po yung makakatanggap ng T3 mask pack. Wow! So, pang selfie talaga. Di ba, sir? Wow. Masaya pa lang pag ready tayo. Every time na may Zoom. Yes. Di ba? Yes. So, ito na. Tingnan natin kung sino ang mananalo ng third prize for veggie clean. Ayan. Hadidja. Sino kaya? Ayan, sino kaya? Wow, Atilano. Adelina Balestero. Congratulations. Yun. The question is, are you here? Ito ba? So, paki-comment. Are you here? Paki-comment. Di ba? Please Para comment. malaman natin, sir, no? Kailangan, sir, dapat nandito sila. Yes. Okay, so Are you paki-comment. here? Ayan, I partner Adelina Balestero. So, wala, Sir Alan, The draw ulit. magdo-draw. Yes. Okay. Wala. So, I think wala. So, 5, 4, 3, 2, 1. 3, 2, 1. Okay, next. Sayang Next natin dapat nandito talaga, Sir Alan, di ba? Oo. Ayan. Miss Maylene Herrera. Nandito Are ba? you here, Nandito Miss ba? Maylene Herrera? Ay, paki-comment or Please comment here. Nandito ba siya? sa comment section. Miss Maylene? Parang nandito. Nandyan ba Wala. sa ating participants? Ayan. Please Wala comment. din. Partner Maylene Herrera. Oo. Parang wala. Oo. Wala talaga. Next. Okay, next. Ayan. Wow. Mayran? Patigayon? Nandyan din ba siya? Ayan. So, sabi ko ano sa mga uplines no? So, yung mga ano nyo, pa-join nyo. Kasi kung wala, naku. Sayang. Parang wala din to. Mayran? Nakikita mo ba sa participants, Sir Aldree? Wala din. Wala din. Parang nandito ba? Oh. Parang nandito. Nandiyan siya? Check ko. Wala po. Nandiyan ba? Wala. Wala. Okay. So, yun. Sige. Baka ayaw nila ng veggie clean, kaya hindi sila natin. May nag-comment si Tita Wilma. Sayang, akin na lang daw. Yung kay Maya. Ayun. Melanie Lopez. Melanie. Melanie Lopez. I think nandito siya. Ang dami na natin kinawag. Wala din siya? Wala po. Wala po sa Miss Melanie Lopez. Sa participants. Naku, Dito ba? Baka iba Ayan. Okay. Wala. Ayan. Wala po. Wala. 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 Next. Mga kailan ba tayo? Bago bumukas sa palalahanan, ha? Oo. By the way, yung second day po natin is bukas yun. Nako, Robin Carlo Cruz. I think wala din si Mr. Robin Cruz dito. Check ko. Wala po. Ayan. Sige, check ko yung Wala din, no? participants. Sayang, no? Pwede ba sa akin na lang yun, sir? Bigay ko na lang. Sayang. Okay, next. So, dapat bukas, sa day 2 natin, dapat lahat sila. Mary Grace? Nandyan? Check ko po, sir, ha? Check ko po. Nandyan, Sir Alvin, Mary Grace? Mary, wala po. Merong Mary Ann. Wala. Jomar. Pero wala Mary Grace. Oo. Wala Mary Grace. So next. Ayan. Fred, may chance kami. Nasa na sila? Para sa akin siguro Ay, yan. lumagpas yung So more chances. Alex Mindo, I think wala din. Alex, wala po. Dinagpasan yung ay ni Atilano, yun. Muntik na. Yan, sabi pa yung friends sa akin yan. Yeah. Next. Kami po, present. Princess Bean Edwards. Nandyan ba? Wala Wala po, sir. din? Wala. Wala din. Naku po. Ano ba yan? Sayang. So more chances sa mga andito. What else is possible? Mas posible.
Charlie, sa binaryo. Wala din po. I think wala din ako nakita kanina nandito. Oo. Wala po, Charlie. Next. Parang ano. Ayan. Ayun. Ayan, Mr. Muhammad Nur. I think nandito si Mr. Muhammad Nur. Ayan, congratulations. Ayun. Okay, congratulations, Sir Mads. Okay, so ang i-share naman natin ngayon is yung para sa 3,000 PPV. Ayan, Okay. so we finally have a So, winner. ibang ruleta naman to. Congratulations, partner Mads. Okay. Ayan. So next is ito naman yung 3,000 PPV. Okay, so ito konti lang. Okay, paikutin natin. Nandito. Ako. Ang hindi ko nakikita to din ngayon. Andiyan ba, sir? Andiyan, ma'am? Wala. Parang wala. Wala, ma'am, na wala. Wala. Naku. Ayan. Ayan, Next. wala po. Okay. Ay, magpas. Evangeline Maleriado, nandyan? Evangeline. Ilagpasan si Ma'am Sheba. Nandiyan, nakita ko si Ma'am Sheba. Wala rin si So dapat Evangeline. talaga pala nandito sila, sir. Diba? So, Wala. keep for tomorrow. Diba? Ayun. Next. Marami nagko-comment. Grand prize daw akin from Shiba Alianza. Ayan, bye. Bye, Noraya Mangele, nandyan? Nandito ba? Bye. Wala po. Nandyan ba sila? Noraya. Check ko. No. Wala din. Sayang. Wala po. Wala. Next. Next round. Ako, baka yung mga speaker pa yung manalo. Kaya nga. Baka para sa mga speakers. Ayun. Next. Si Ma'am PB Purog. Nandyan? I think nandyan si Ma'am PB. Nakita ko kanina siya nag-comment eh. Nandyan? Meron po. Si Ayun, nandyan. Oh, May here, raise hand. nandyan si ayan. Ito po. Congratulations. Ayun. Okay, so congrats. Ayan. Yay. So, yun na ba yun? Wala na pa. Wala Yes. na pa. Akala ko sir meron pa sa amin. Bukas. Bukas naman. Bukas Ayan, naman. so, ladies and gentlemen, congratulations po sa mga nakasali and nandito ngayon sa Zoom meeting natin and also sa Facebook Live. Hello po sa inyo. So para po sa mga hindi po nakapanood, pwede po natin to i-share sa partners natin, sa mga GC and group page natin because recorded po yung nasa Facebook. Okay, so tomorrow, Tina, di ba? What time tayo bukas? Same time. Same Alas time. dos. Because bukas, nag-usap na kami ni Tita Neng. Magpa-practice to muna si Tina para sa kanyang number. So, abangan niyo yan. Di ba? I think siya yung kakabahan, hindi ako. Okay. So, thank you so much. Thank you, everybody. Speechless na si Tina kasi magpa-practice pa. Pwede naman po duet. Mas maganda na si Tina kasi may durian eh. Masarap na yung durian po. Pasok, makakaganda na ng books. Ano lang tayo, Zimin tsaka Cordy Pine. Correct. Di ba? So, for sure, yung mga nandito ngayon, excited tomorrow. So, wag po tayong magpapalit. And sa mga wala dito, no, inform natin sila para tomorrow, baka malay natin sila din yung pwedeng manalo. So, bukas marami tayong kaabangan. Okay? So, Tina, thank you so much. No? Sir Alan, and sa mga participants. Thank you, everyone. Thank you to our DXN management and our area sales coordinator. Bye-bye. See you tomorrow.